Good afternoon sa lahat. Kamusta na po tayo dyan? Good afternoon to our participants and to our viewers from the YouTube Live. Kamusta po tayo dyan? So we'll be starting po ang ating webinar. This is our webinar series number 9 entitled po Introduction to Data Analytics. So Mr. Menard M. Canoy po will be our resource speaker for this afternoon. So before we start, my privilege po to have the Republic Act number 10844 in which um, po it is declared of the policy to promote digital literacy, ICT expertise, and knowledge building among citizens to enable them to participate and compete in an evolving ICT age. So I'll be your moderator for this afternoon. I am Mr. KG Marquez, the Tech4ED coordinator in the province of Quezon. So let's have our opening prayer and followed by the singing of the Philippine National Anthem. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa lagat at bundok, sa simoy at sa langit mo kamang, ay nilang ang tula at awit sa paglayang nilalaan. Ang kisap ng watawat mo'y nagumpay na nagiging, ang bituin at araw niya kailan magpapit magiging. Lupa ng araw ng warangit pagsika, layayagin sa likod. Aming ligaya dapat may mamagin, at lahat ay nagtayo sa'yo. All right, so I am welcoming you to our webinar series number 8, the Introduction to Data Analytics. So the objectives of this webinar is that the Tech4ED project provides access points for individuals and communities to bridge the digital and education divide. It promotes grassroots development and opportunities for inclusive growth and poverty reduction. This webinar aims to raise the level of awareness of the public on the importance of information and communications technology. Also, this webinar aims to help educate and empower and promote the ICT to individuals in the countryside by promoting the digital literacy. So let's have the guidelines and reminders for this afternoon webinar.
So this webinar is recorded for documentation purposes, and actually we are now live via YouTube Live. So please turn off your microphone and your camera, especially our participants in our Zoom meeting. So please do not share your screen or do any annotation. Observe a proper decorum and etiquette. So if you have questions, so you may ask in our chat box later. And certificates po will be provided for those who have attended the full duration of the webinar and answered the post-evaluation form. So 4 webinar codes will be given in the whole duration of the webinar, in which these 4 webinar codes po will be needed in answering the post-evaluation form. And for the post-evaluation form, so make sure that your answer in a post-evaluation form must be based on the webinar discussion. In addition, please be more specific in your answer. So if your answer is irrelevant or a copy paste from the internet, it may lead to forfeit your e-certificate issuance. So again, please be reminded of our guidelines and reminders, especially in answering po the post-evaluation form. So if you haven't received your post-evaluation form within 10 working days, against 10 working days, you may email us po at dict.quezon@gmail.com to inquire po if your e-certificate has been issued or why your certificate has not been issued yet. So yan po. Again, that's dict.quezon@gmail.com. Again, that's dict.quezon@gmail.com. Another, in your post-evaluation form, please make sure that you input a valid and active email when filling out the post-evaluation form. So the cutoff time is today. It will be moved at 7 p.m. Again, that's 7 in the evening. Again, the cutoff time of the post-evaluation form is only today at 7 p.m. So you'll be access po the replay or the live stream po replay at the URL that you have been presented. Yan po. Again po, after the cut-off time po, saka lang po namin mai-post ang replay po ng ating um, live stream po sa YouTube. So this is the post-evaluation form. So you make sure, okay, you make sure already copy the post-evaluation form po na makikita po ninyo sa inyong screen. So again po, that's the post-evaluation form that you can be accessed. Okay? And again po, we don't have a attendance link for this day because you make sure po na to get these webinar codes po, the 4 webinar codes. So again po, sa ating YouTube Live, I will not anymore po posted yung ating webinar code. So make sure po na you are keen to attend po sa ating webinar. So again po, no, I will not anymore posted po yung ating webinar codes in either in a Zoom meeting chat po or in our live streaming. So again po, I'll be providing naman po a 2 minute, a minute or 2 po para po makuha yung inyong webinar codes po. Okay, so again, that's our post-evaluation form. You can scan our QR code to directly go to the post-evaluation form. Yan. So I do apologize po pala na sa ating mga YouTube live streamer po na meron po nag-comment na hindi po sila makapasok po in our Zoom meeting. We do apologize. We already accumulated po the maximum participants po dito sa ating Zoom meeting. So but you can still get your e-certificates po as long as you answer po correctly yung ating post-evaluation form. Okay? Now po, okay, right now po, this is the first webinar code
for this afternoon. So please write down the webinar code po natin. Again, I'm not anymore to chat po sa ating chat box in the Zoom meeting and in our YouTube live. So please make sure to write down the webinar code po natin. Okay? Again, in our reminder, you need to be attended the full duration of the webinar. Okay? So I'll give you a minute or two po to copy our first webinar code. All right, so that is our first webinar code po for this afternoon. So throughout the series po, we'll be providing you the second, the third, and the last webinar code. Okay? All right. Now, let's have the mandate and function of the Department of Information and Communications Technology. So the Department of ICT shall be the primarily policy planning, coordinating, implementing, and administrative entity of the executive branch of the government that will plan, develop, and promote the national ICT development agenda. So this is based on the Republic Act number 10844, or an act creating the Department of Information and Communications Technology Act of 2015. So these are the programs and projects of your department. We have the Technology Empowerment for Education, Employment, Entrepreneurship, and Economic Development, or the Tech4ED program, the Free Wi-Fi for All, the Free Internet Access in Public Places program, the Electronic Business Permit and License System, the Digital PH, the Government Emergency Communication System, the National Broadband Plan, the Central Business Portal, the National Government Portal, or also known as the gov.ph, the Digital TV Philippines, the National Cybersecurity Plan of 2022, the National or the Philippine National PKR or the PNPKI, and more others. So to give us an opening and welcome remarks, please watch the pre-recorded video of our Regional Director, Engineer Renaldo P.C. Good afternoon, everyone. In behalf of the Department of Information and Communications Technology, Luzon Cluster 2, we wish to welcome all of you in our webinar on Introduction to Data Analytics. But first, let me thank our partner, Batangas State University, JPLPC, Malbar Campus, especially to Engineer Edwin F. Castro, Program Chair, the College of Informatics and Computing Science,
and also to our resource person, Mr. Maynard Canoy. As we all know, we are at the forefront of the fourth industrial revolution, or what we call digital revolution. The fourth industrial revolution will drastically alter the way we live, the way we work, and the way we relate to one another. The fourth industrial revolution sees the emerging of unprecedented computer processing power, especially to mobile devices. The fourth industrial revolution also sees the unlimited storage capacity brought about by cloud computing and the cloud storage. And lastly, faster connectivity in the like of 5G that will connect all of our devices into one single interconnected network, which is the cloud. This results in technological breakthrough in the field of artificial intelligence, machine learning, Internet of Things, quantum computing, robotics, and among others. But also, these technological advances and breakthrough have one thing in common. They are all dependent and fueled by data, and lots of data. Data is the new oil in this fourth industrial revolution. Without data, there will be no fourth industrial revolution. However, data alone and itself is useless. We need to know how to utilize and analyze this big data around us. We need to harness and use data at our advantages. Because by using data, we can maximize our work, it can guide us in our planning, in our forecast, and even help us in our decision making process. We need to embrace the new technology to better serve the public. We hope that we can enlighten you on the importance of data analytics to drive the government to the future. Again, good afternoon, everyone. All right, thank you, Engineer Mernel TC, for your opening remarks. All right, so let's have a virtual clap to our regional director who participated in our Zoom meeting. All right. Right, so let's now start the introduction to data analytics. So before our resource speaker share his expertise in data analytics, so I'll just provide to you his credentials. Mr. Menard M. Canoy is currently studying for his Master of Science in Information Technology at Laguna State Polytechnic University in San Pablo City, Laguna. He graduated with a Bachelor's of Science in Information Technology, major in Business Analytics at the Batangas State University JPLPC Malvar Campus in 2018. Today, he is the guest lecturer at the Batangas State University JPLPC Malvar Campus, which handles the following courses: Fundamentals of Business Analytics, Fundamentals of Analytics Modeling, Analytics Techniques and Tools, Database Management System, and Computer Programming, specifically the Java and the VP.NET. He's also a system developer at the IBDEN Philippines Incorporated from 2019 until 2020. As a system developer, he has experience in the system development lifecycle or SDLC and uses the following language as a system developer: ASP.NET, VP.NET, ASP.NET or the C Sharp, MS SQL, and PH MySQL. He is also proficient in the following programming language: the VP.NET, RPA or the UiPath, Python, and the C++. So again, ladies and gentlemen, may I welcome you to our resource speaker for this afternoon in our webinar entitled Introduction to Data Analytics,
Mr. Menard M. Canoy. Good afternoon po, Sir Menard. Hello po, sir. Good afternoon po. Good afternoon. Thank you po for that introduction, sir. So, sige po. I think I shall share my screen na po, no? Wait lang po. Okay po. Is my screen visible na po? Yes, sir. It's already been visible. Okay po. Thank you po. Ayan. So, good afternoon po. In today's webinar po, I am going to discuss the introduction po to data analytics. So, some of us po might be thinking, what is the difference between data analytics and business analytics? So, basically po, sa konsepto, sila po ay aligned sa isa't isa. Pero po, si data analytics po is much wider. Ano po? Mas malawak po yung sakop niya compared po kay business analytics. So, throughout the discussion po, I think ma-elaborate po natin kung paano po nagkakaiba ito pong si data analytics versus kay business analytics po. Okay po? Ayan po. So, let's start with the concepts po or basic definition po of data analytics. So, what is data analytics po? Data analytics is the process of examining data sets in order to find trends and draw conclusions about the information they contain. Okay po? So, part po ng data analytics is the collection of data. Okay po? Tapos po, yung mga data po na atin pong kinolect, yun po ay ating i-analyze using various techniques. Okay po? Para po maintindihan natin what is the current state of our business or institution. Ano po? So, yun po yung primary purpose ni data analytics po, okay? So, saan po natin ginagamit ang data analytics? So, first po, ang data analytics po is being used in commercial industries po. No? So, data analytics technologies and techniques are widely used in commercial industries to enable organizations to make more informed business decisions. So, ito na po yun. Kapag ginamit po natin si data analytics sa business, so doon na po siya nagiging business analytics. So, ang bottom line po niyan, kaya po nagpe-perform ng data analytics ang businesses, of course, to gain competitive advantage. Ano po, para mas lumaki ang kita nila, mabawasan ang loss and whatsoever, kakandak po sila ng data analytics para po alam nila kung ano po yung decision na kailangan po nilang gawin. So for example, dapat ba tayong magtayo ng panibagong planta ng factory natin? Okay po, so kung yes, saan natin itatayo? Kung yes ulit, gaano kalaki? Ano ang manufacture natin? So yun po ay hindi po basta dinideliver it in a meeting na after ng whole day meeting, nandiyan na po ang decision, hindi po. Yan po ay nag-undergo ng tinatawag po nating data analytics. At yung data po na kanila pong ina-analyze ay hindi po data within a week or within a month. Ano po, minsan po, decade. Sa nakaraang 10 taon, ano ang trend natin. So for example po, tayo po ay manufacturer ng phone. Ano po? So hindi mo po titignan yung trend for the past 6 months. Ano po, ang titingnan mo pong trend ay yung matagal. So for example, 10 years nga po, no? Kung i-analyze mo yung trend, mapapansin mo na ang mga tao gusto nila ng screen na palaki ng palaki. Ano po? Tapos yung camera ay embedded na sa screen. So nauuso na po ngayon yung punch hole. Ano po? So yung mga ganong trend po ay hindi mo po ma-analyze using data na kailan mo lang kinolect. Ano po? So, yun po yung idea niya. So, kapag ginamit po ang data analytics sa businesses, more likely, ang numero uno pong rason, although hindi lang naman po yun ang dahilan, pero yun po ang bottom line. Ano po? Of course, to increase profit. Ano po? So, next po, aside from the usage of data analytics sa businesses, it is also used by scientists and researchers to verify or, to verify or disprove scientific models, theories, and hypotheses. Okay po? So for example, yung nangyayari po ngayon, pandemic, minsan po papanood natin sa balita, pagdating ng December, aabot ng ganitong number of cases ang mga may Delta variant ng COVID. Pagdating po ng December 2021, nakikita po namin na ang mga
makikitilan po ng buhay or magre-recover ay ganito po kadami. Ano po? So data analytics po ang ginagamit doon. So hindi po for profit, ano? So ang kaya po nila ina-adapt yung data analytics is of course para po makapag-come up din po sila into certain decisions that will improve the current situation of our society. Ano po, so hindi lang po for profit lang talaga. But bottom line is, so kung papansin po ninyo, yung una po nating item, of course, to increase profit, ano po, ginagamit ng businesses to increase profit. Yung pangalawa naman po, ginagamit ng scientist. Ano po? But ang bottom line is, ginagamit po nila si data analytics para po matulungan sila to come up into a certain decision. Yun po ang bottom line. Ano po? Ayan po. So nabanggit ko po kanina before we start, most of us po might be thinking, anong pinagkaiba ni BA kay data analytics? Ano po? So si business analytics po is oriented to business uses. Pang business lang po siya. And more likely, again, katulad po nung na-mention natin, ano, more likely po to increase profit. Kaya po tayo nagkakandak ng data analytics sa ating pong businesses. So yun po yung BA. Kumbaga po business-oriented lang siya. Para lang po sa interests ng business. Okay po, if they want to increase their profit, they want to expand, they want to introduce new product, they want to retain their people. Ultimo po pagre-retain ng people ay ginagawan po nila ng data analysis yun. So, chine-check po nila for the past how many months, parang padami ng padami ang nagre-retire sa atin. So, o nagre-resign, ano po? So, ano ang kailangan natin gawin para hindi na madagdagan yung mga resignation natin monthly? So, yun po. So, hindi lang po for profit. Ano po? So, yung BI po, again, business-oriented po yan. Ginagawa po siya to address or to cater the interests of a business. Samantala po, ang data analytics, mas broad po yung focus niya. So, hindi lang po tungkol sa ikaaangat ng business but also ng society, paano makakatulong sa environment, ano po, paano matutulungang malesen ang risk ng pagputok ng bulkan, paano po matutulungan ng mga tao na mapaghandaan ng bagyo. Okay po, so yun po. Mas malawak po ang coverage po ni data analytics. Okay po? Ayan po. So, data analytics, ano nga po ba yung data? Bakit po siya kailangan i-analyze? At paano po natin siya may analyze kung hindi po tayo familiar sa kung ano po ba yung sinasabi po nating data? Ano po? So ngayon po, pag-usapan po natin what is data. Okay? So data po are numerical facts and figures that are collected through some type of measurement process. So halos lahat po ng data, not all po, not all, but most of data na meron po tayo ay nakukuha po natin sa pagsukat. Okay po, alimbawa po, amount of rainfall, sinusukat po yan. May mga aparatos po si Pag-asa para po masukat nila yan. Si DOST may aparatos po para masukat yan. O kaya naman po ay population, data rin po ang population. So paano po nila sinukat yon? Si PSA po nagkandak ng census. Ano po? So lahat po ng data, halos po lahat, again, not all po, but majority of the data available are being fetched through a measurement process. So ano naman po yung example ng mga data na hindi natin sinusukat pero meron tayo? Pangalan po. Hindi naman po tayo, nung pinanganak po tayo, hindi naman po tayo sinukat tapos bibigyan tayo ng pangalan. Ano po, hindi po. So may mga data po na nandyan kahit po hindi natin sukatin, ma-fetch natin siya. So mamaya po, pag-usapan natin yung mga categories po ng data. Ano po, but again, most of the data available are being fetched through a measurement process po. Ano po, information comes from analyzing data. So ito rin po ay mahalagang item din po ito dahil minsan po nalilito po tayo. What is data? What is information? Information. What is the difference between the two? Ano po? So tatandaan po natin na ang information po ay resulta ng data. Okay po, hindi po magkakaroon ng information kung walang data. Pero possible na may data ka pero wala kang information. Ano po? So paano tayo magkakaroon ng information from a data? So tayo po ay nagpe-perform ng various operations. So ang common po ay yung tinatawag na BI, business intelligence. Ano po?
pinaprocess po natin yung data na meron tayo para po makapag-produce tayo ng information from it. And yung BI po na nabanggit po natin, one component po nun para po tayo ay makapag-carry out ng business intelligence ay ito pong data analytics. So data analytics po is just one of the components of a wider picture. Ano po? Ayun po. So ngayon po, para mas maintindihan po natin yung difference between data and information, allow me po to present to you some, ito po napakasimpleng example lamang po nito. No? Simple lang po ito. So meron po tayong data. Ang data po natin ay presented in a table. So meron po tayong last name, first name, gender, birthday, at hometown. Okay po, yan po yung data natin. Ngayon po, pagka tinanong ko po kayo gaano karami yung pong mga male compared sa female, sino ang mas marami, yung male ba o female? Okay po, madali lang po tingnan kasi lilima po yung rows natin. Pero for example, yan po yung 100 rows. Tapos tinanong po tayo ng ating ng someone, tinanong po tayo diyan sa data mong yan composed of 100 rows. Gaano karami ang male, gaano karami ang female? Mahirap pong i-analyze. Ano po? So ang process po natin para po yung data po na meron tayo ay mas maintindihan po natin at first glance. So yun po yung bottom line eh. Ang data po hindi mo po siya agad mai-interpret at first glance. Lalo po kung yan ay napakaraming rows na. 100 or 1,000, minsan po pag malaki pa yung institution, million-million rows pa po yun. So hindi ka po makakapag-come up into something sa first glance pa lang. Kaya po yung data natin, i-convert natin into information. So paano po natin mako-convert into information yung data natin? Gamit po ang iba't ibang tools and techniques available. At isa po yung data analytics doon po sa mga tools and techniques na yon. Again, hindi lang po data analytics. Marami pa pong tools, marami pa pong techniques ang pwede po nating magamit para po tayo ay makapag-produce ng meaningful information from our data. Pero isa nga po doon sa mga tools po na yon ay ang data analytics. So dito po, sa data na atin pong pinapresent ngayon, ano po yung mga information na pwede po nating makapture? So yan po, 60% daw po niyan ay male. Kunwari po, ito po yung listahan ng mga evacuees. 60% po ay male, 40% ay female. So 80% of the evacuees are adults, 20% are minor. So 60% are from Batangas and 10% are from outside Calabarzon. Okay po. So kahit po hindi ko po tignan itong data ko, ito pong table So imagine po natin wala diyan yung table na yan. Kahit po hindi ko tignan yung table na yan, base po sa information na na-share sa akin, malalaman ko ay mas marami pala yung taga Batangas. Okay po. So binasa ko lang po yung information na na-formulate from the data, ay naintindihan ko na po yung data na meron tayo. Okay po. So yan po yung idea ng data versus information. You are converting what you have into a meaningful one. Kasi po kapag ka-table lang yan, medyo mahirap po siyang i-interpret. At yun po ang trabaho ng data analysts. Okay po, yun po ang trabaho nila. Kasi po during reporting, halimbawa po meron pong sa news, nagtanong po yung news anchor, sabi po ng news anchor, gaano po karami yung mga evacuees natin from Batangas? Gaano po karami yung evacuees from Laguna? Hindi naman po pwedeng ibibigay natin sa news anchor yung listahan ng evacuees, di po ba? So, information na lang po ang binibigay natin sa kanila. Okay po? So, yun po yung idea between data versus information. Again po, we will not be able to come up into a meaningful information if wala po tayong data. Okay po? So, yun po. And then another point po, before we proceed po with the next topic, what if ang data po natin ay wala pong integrity, wala pong accuracy? So most likely, yung information din po natin ay tagilid. Ano po? Ayun po. So yun po, napag-usapan po natin yung data. Ngayon naman po, pag-usapan naman po natin, what is big data? So meron ka na pong data, may big data ka pa. Ano po? So ano naman po yung tinatawag natin big data? So yun po in the midst of data collection, the new term big data has been created, which is defined as any set of data that is too large or too complex to be handled by standard data processing techniques.
So basically po, big data, huge amount of data. Yun lamang po ang bottom line noon. Maraming data. Yun lang po ang big data. Okay po? Pero po, pag sinabi nating marami, hindi tayo precise. Gaano karami? Ano po? Ngayon po, wala po tayong sinasabing standard na, for example, pag sinabi nating pag ang data mo ay lumampas ng 10 terabytes, big data na yan. So wala pong ganung standard na kapag ka lumampas ka ng 10 tera or 10 terabytes, big data ka na. Wala pong ganung set of standards. Ngayon po, kung wala tayong standard na, kumbaga yun po yung limit eh. Kung below 10 terabyte ka, data lang yan, hindi yan big data. Pag lumampas ka ng 10 terabyte, big data na yun. Wala po tayong ganung limitation. Okay po, walang boundary ganon. Ngayon po ang question, kung wala po tayong naiset na ganong boundary, paano po natin masasabi na tayo po ay nag-handle na ng tinatawag nating big data? So meron po tayong tinatawag na phenomenon of big data. So ito pong 4 V's po na ito, actually yung po yung tawag sa ibang sources, 4 V's, kasi po puro V yan, So ito pong 4 V's po na ito po ang babantayan natin kung na-encounter na po natin ang mga ito. Okay po, so kung na-encounter na po natin at least 1 or 2 of this phenomena, okay po, so meaning to say we are already handling a so-called big data. So ano po yung unang phenomenon? First po, we have the volume phenomenon. So ibig pong sabihin, tayo po ay nakaka-encounter na ng concerns with regards to our data at rest. Kumbaga po, sa madaling sabi, namumroblema na tayo kung paano natin i-handle yung data at rest natin. Okay po, because lumalaki na yung volume. So because data are collected electronically, we are able to collect more of it. So to be useful, this data must be stored, and this storage has led to vast quantities of data. So ngayon pong mga panahon po na ito, ang data po natin hindi nila nanggagaling sa papel. Minsan nga po paperless na, puro electronic data na po. At dahil electronic na, mas marami na pong data ang nako-collect, mas marami na pong data ang napo-produce. So most likely, ang mga institutions po or businesses are already encountering this kind of concern. Namomroblema, kumbaga po, hindi na nila alam kung paano nila i-handle ang data at rest po nila because lumalaki na yung volume. So kapag ka na-realize po nila, halos buwan-buwan na lang tayong kailangan mag-expand ng ating storage. Halos buwan-buwan na lang kailangan tayong mag-delete dahil mapupuno ang ating database. Volume phenomenon na po yun. Nagkakaproblema na po sa volume. At yun po ay early signs na tayo po ay nag-handle na ng big data. So next po, we have velocity. So ibig pong sabihin, yung phenomenon po na velocity, nagkakaroon na po tayo ng problema or concern or issue kung paano po natin ma-handle yun pong mga data in motion po natin. Ano pong ibig sabihin ng data in motion? So sabi po dito, real-time capture and analysis of data present unique challenges both in how data are stored and the speed with which those data can be analyzed for decision making. So for example, meron po tayong business, tapos po yung business natin may 10 branch sa buong, sabihin na po natin sa buong Luzon. Tayo po ay may planta. Halimbawa po tayo po ay planta ng pagawaan po ng sardinas, for example. Tapos sa buong Luzon po, mayroon tayong 10 planta sa iba't ibang lugar. Of course, if you are going to perform data analytics, hindi lang isang planta ang kukunan mo ng data. Kukunan mo din ng data yung 9 other plants. So ngayon dahil uso na po yung internet, pinapadaan na lang through internet yung transmission ng data. So ngayon po, kung nagkakaroon na kayo ng concern kung paano maitatransmit yung data, so ibig pong sabihin, nag-o-occur na po yung phenomenon na velocity. Kumbaga po, halimbawa may planta po tayo sa Ilocos, ang planta, tapos dito po sa Batangas may planta rin. Yung planta sa Ilocos magtatransmit ng data through internet dito po sa planta sa Batangas. Kaya lang hirap na hirap mag-transmit. So maybe because malaki na yung volume ng data. So interrelated po sila sa isa't isa. So pag tumaas po yung volume ng data mo at sinubukan mong i-transmit yan sa ibang area, malamang po magkakaproblema ka rin sa velocity. So parang most likely magkapatid po itong dalawang ito. So kapag ka nag-o-occur na po, again,
Pagka nag-o-occur na po ang at least one phenomenon dito po sa apat na ito ay malamang sa malamang po big data na po ang hina-handle natin. Ano? So next phenomenon po we have variety or data in many forms. So tingnan po natin yung data natin. Kapag so sabi po dito no, more complicated types of data are now available and are proving to be of great value. So dati po nung hindi pa po kaputukan ng information technology, saan po tayo nag-i-store ng data? Sa papel po, hindi po ba? Puro po papel. Tapos nung nauso na yung mga computer, naging electronic na ang data, ultimo po pagbabayad ay paperless na. Ano po? So ang nangyayari po, yung mga data na nakastore sa database po natin, iba-ibang klase na siya. Paano pong iba-ibang klase? So meron po tayong sensor data. Ano pong ibig sabihin ng sensor data? Yung data po na nakukuha ng sensor. So for example, yung thermometer mo, temperature po ang kanyang data na nakukuha. Yung pong microphone, sound waves po, yung data na kanya nakukuha. So, kapag napansin po natin na yung data na atin pong kinikip ay iba-ibang uri na. So, meron na ako ditong audio file, video file, meron ako ditong document, meron ako ditong configuration ng machine. So, sa mga manufacturing companies po, no? Ultimo po configuration ng machine nakasave sa database. Ano? So, pag napansin po natin na yung data natin ay iba-ibang uri na, hindi na lang pure text. Okay po, hindi na lang pure text. May mga file na and so on and so forth. Meaning to say, nag-o-occur na po yung phenomenon na variety. Ano po? And last but not the least ay yung atin pong phenomenon na veracity o yung tinatawag po nating concern regarding data in doubt. Kapag napapansin po natin na yung data natin ay medyo uncertain na, kumbaga po may mga contradicting data na po, meron na mga data na hindi po tugma, o kaya naman po yung mga data na inconsistent. So that's the proper term po, no? Inconsistent. Halimbawa po dito sa isang table, ang age ni Juan de la Cruz ay 23. Nung kinuha mo yung isang table, 24 na yung age niya doon. So alin po yung tunay na age? So parang ganun po, no? So veracity has to do with how much uncertainty is in the data. So kapag napapansin po natin na parang nahihirapan na tayong i-detect kung yung bang data natin ay certain, kung yung bang data natin ay may integrity. So meaning to say, tayo po ay nagkakaroon na ng problema in terms of veracity. Okay po, so yun po no. Kapag naka-encounter na po tayo ng one of these phenomenon, malamang sa malamang big data na po ang ating ina-handle. Eh di lalo na po kung lahat pong yan ay na-encounter na po natin. Ano? Namomroblema tayo sa storage, so that's volume. Namomroblema tayo kung paano natin itatransmit yung data natin over the internet, so that's velocity. Ano po? Namomroblema tayo dahil halo-halo yung data natin, iba-ibang uri, variety. And last but not the least, namomroblema tayo dahil yung data natin parang hindi nagtutugma-tugma. So that's veracity po. Ano? So yan po yung mga phenomenon ng big data. Ito po yung mga signs na tayo po ay nag-handle na ng big data. Ano po? Ayan po. So napag-usapan po natin si data, napag-usapan natin si big data. Ngayon po, kung matatandaan po ninyo on our first slides, nabanggit po natin na most of the data na nasa paligid po natin can be fetched through a measurement process. Ano po? So para maintindihan po natin kung ano ba yung measurement process na yun, pag-usapan po natin what is a metric. Ano? So metric po is a unit of measurement that provides a way to objectively quantify performance. So hindi lang po performance, ano? Basically po quantify a size. Okay po, o kaya naman quantify the length or whatsoever. So basically po metric yan po yung unit of measurement na ginagamit natin to measure something. Okay po, so halimbawa po, ano ang metric para masukat po natin ang haba ng kalsada? So kilometer po, 'di ba? Hindi naman po centimeter, ano? Kilometer po. Ano po ang metric para masukat natin kung ano po ang edad ng tao? Ano po kaya? Years old. Ano po? So kapag tinanong ka, ilang taong ka na, hindi ka naman po nagsasabi ng 333 months old na ako. Hindi po. Hindi po by months ang metric pagka tinatanong ang age, kundi by years. So yun po yung ibig sabihin ng metric. Unit of measurement po kung paano natin sinusukat yung isang bagay for us to be able to fetch the data associated in it. Ano po?
Ayan. So ngayon po, meron tayong dalawang uri ng metric. First po, we have the discrete metric. And second po, we have the continuous metric. So pag-usapan po natin yung una, ito pong discrete metric. So sabi po dito, a discrete metric is one that is derived from counting something. Okay po? So kapag may isang bagay ka, binilang mo, discrete metric po yun. Halimbawa po ng discrete metric, ilan ang anak? Wala naman po sigurong magsasabi, ay ang anak ko'y 3.5. Wala naman po sigurong magsasabi, ay ang anak ko'y 1.75. Wala po. Okay po, so yun po yung example ng discrete metric. Most of the time, nakukuha po natin siya by counting. Okay po, so yun nga po, ilan ang anak mo, gaano katagal ka na sa pagtatrabaho. Although yung tenure, kung gaano katagal ka na sa service, meron din siyang decimal places in some cases. But basically po, yun ang bottom line. Ano? Binibilang po natin siya para po makuha natin yung associated data. Discrete metric po yun. So aside from counting, pwede rin pong categorical ang ating pong data. So what do you mean by categorical? Categorical po siya kapag yung data po natin is not associated sa isa pong numero. Ano pong example noon? Kulay. Wala naman pong equivalent number ang kulay. Hindi po katulad ng age. Hindi po katulad ng number of siblings. May equivalent number po yun, hindi po ba? Pero po pag sinabi natin categorical data, siya po ay wala pong equivalent number. So kulay, o kaya naman po gender, o kaya naman po ay position sa isang company. So halimbawa ay manager o kaya ay programmer, wala pong kaakibat na numero. Ano? So yun po yung discrete metric. Yung continuous metric naman po, these are based po on a continuous scale of measurement. So any metrics involving dollars, length, time, volume, or weight, for example, are continuous. Okay po? So continuous data are always essentially numeric. So ang continuous data po, ito na po yung kadalasang sinusukat. Take note po, yung discrete metric, bilang at saka po related sa categorical data. Yung continuous metric po, siya po yung kadalasang sinusukat. Okay po, katulad po ng length, yung oras po natin, yung volume o yung weight ng isang bagay. Ano po? And ang isa din pong major difference po no between a discrete and continuous metric is that kapag yung data po natin ay kinapture natin using a discrete metric, most of the time po wala po siyang decimal places. Okay po? Ang continuous metric meron, katulad po ng pera. Halimbawa po, kung bibili tayo sa mall ng sapatos, makikita po natin 3,999.75. O kaya naman po length, 1.3 kilometers. O kaya naman po time. Ang time po, meron tayong minute, second, millisecond. Ano po? So, most of the time po, continuous metric, siya po yung may associated na decimal places. So, kaya po siya sinabing continuous. Hindi po katulad ng discrete, okay po, na tayo limited to identify the whole number. Isa, dalawa, tatlo. Kapag continuous po, wala pong limitation. So, pwede mong isulat 1. O kaya naman 1.5. O kaya naman 1.63531. Okay po, kaya po sinabing continuous. Ano po? Ayan po. So ngayon po, naintindihan na po natin kung ano po yung metric. Naintindihan po natin yung difference between a discrete and a continuous metric. Ano naman po yung tinatawag po natin? Measurement. So measurement po is the act of obtaining data associated with the metric. So ibig pong sabihin kung kukunin na natin yung data doon po sa ating entity, ano po, measurement na po ang tawag doon. So halimbawa, gusto nating alamin gaano kahaba ang Marcos Highway, ano po, hindi susukatin natin siya. And yung process of pagsukat, so yun na nga po, no, very self-explanatory. You're going to measure the length of the road, ano po. So measures po are numerical values associated with a metric. So measurement po, ika-capture mo yung data. Yung measures naman po, siya po yung na-capture mo, no? Kung anong sukat. So what is the measure of the length of Marcos Highway? So for example, 50 kilometers. So yun po yung measures po natin. Ano po? Ayan po. So ngayon po, na-cover na po natin si data, si big data, si metric, at saka si measures. Ngayon naman po, pag-usapan po natin, what are the 4 classifications of data based on measurement scale? So marami pong classification ng data. And
For us to be able to be successful on performing data analytics, dapat po familiar tayo sa mga classifications po na ito. Take note po, classifications based on measurement scale. So, ibig pong sabihin, meron pang another set of classifications which will be discussed later. Ano po? So, unahin muna natin to. Classifications of data po based on measurement scale. So, first po, we have the categorical or nominal data. Ano po yung nabanggit ko with regards to categorical or nominal data? Sila po ay mga data na walang kaakibat na numero. Pangalan, address, wala po siyang kaakibat na numero. Ano po? Gender. Okay po, so categorical or nominal data are sorted into categories according to specified characteristics. So ano-ano po yung mga example ng tinatawag po nating categorical data? So first, we have the user type. So halimbawa, may system, meron po tayong program, ano? Tapos po yung program natin, of course, may iba-ibang user yan. Meron kang visitor, meron kang user, meron kang administrator. Again, walang kaakibat na numero po yan, ano? O kaya naman po, designation or position, ano? Lecturer, instructor, assistant prof, ASOC prof, o kaya naman prof, ano po? So, data po sila na, again, ano po, walang kaakibat na numero. O kaya naman po yung region, ano? NCR, Calabarzon, or Bicol. So basically po, we cannot, ito po ang bottom line, ano? Paano po natin masasabi na ang data ay categorical? Hindi po tayo makakapag-perform ng mathematical operations using categorical data. Okay po, so hindi possible yung visitor divided by user, lecturer times instructor, o kaya naman po yung NCR plus Calabarzon. Hindi po siya possible. Wala pong patutunguhan kapag tinry po natin. Ano? Yun po ang bottom line ng categorical or nominal data. Hindi po tayo makakapag-perform ng mathematical operations dyan. Again, because categorical data po are not associated sa kahit anong numerical values po. Ano? So next po, we have the ordinal data. So yung ordinal data naman po can be ordered or ranked according to some relationship to one another. So ordinal data are more meaningful than categorical data because data can be compared to one another. So ibig pong sabihin, ordinal data, kapag yung data po natin ay naiko-compare natin sa isa't isa, at nakukuha po natin kung sino yung nasa first. Kaya po ordinal from the root word order, ano. So pwede po tayong gumawa ng ordering ng atin pong data base po sa mga values nila sa isa't isa. So for example po, we have the grade. Halimbawa po, meron akong student list. Okay po? So sa student list ko na yon, titingnan ko kung anong grade nila, tapos irarank ko sila. Sino ang may pinakamataas na grade, sino ang pinakamababa, based sa kanila pong grades. Okay po, so this one po, ordinal data. So if you are a bottom line po ng ordinal data, ano po, if you are able to specify an order, ano po, between your items. So yun po ay ordinal data. So aside from the grade, meron din tayong scale. Di po ba, for example, tayo po ay nakain sa isang restaurant. Tapos po sabi ng waiter, pwede po ba akong mag-conduct ng survey sa inyo? No? Binigyan po tayo ng maliit na papel. I-rate daw po ang pagkain. So halimbawa po, food, very good. Place, fair. People, poor. Mga ganun po, no? So pwede po nating isalansan into a proper order yung pong ating responses base po sa scale na ito. So again po, ordinal data ay data po that can be ranked. Pwede po nating isalansan mula sa pinakamataas hanggang pinakamababa. Ordinal data po yun. So basically po, categorical, balikan ko lang po ng konti, categorical data, hindi mo naman po pwedeng isalansan niya kung alin ang pinakamataas o pinakamababa. Ano po, pwede mo isalansan alphabetically. Pero in terms of the value, okay po, hindi po siya possible. Ordinal data po yung kapag nasasalansan po natin siya. Okay po? Ayun po. Next po, we have the so-called interval data. So ano naman po yung tinatawag nating interval data? So interval data, or also called an integer, is defined as a data type which is measured along a scale in which each point is placed at equal distance from one another. Ano po? So interval data always appears in the form of numbers or numerical values where the distance between the 2 points is standardized and
equal. So example po ng interval data ay kapag ka nagsusukat po tayo ng length ng kahoy o kaya naman po sinusukat po natin ang temperature. Although ang temperature pwede pong bumaba ng zero eh. Ano po? Pero dito naman po sa Pilipinas, ano, parang wala pa naman pong instances na bumaba ng zero yung temperature. So anyway po, ang idea po ng interval data is that ito po yung mga uri ng data na sinusukat po natin using a measurement scale. Okay po, ang categorical hindi naman po natin nasusukat 'yun. Ang ordinal hindi rin po. Alangan naman pong halimbawa student ano, para po makuha natin yung grade ng student, lalabas tayo ng metro, susukatin natin, hindi po gano'n ano. So si categorical at saka si ordinal hindi po sila sinusukat. Si interval po nafe-fetch po natin or nakukuha po natin through the use of a so-called measurement scale. Okay po? So yun po yung idea ni interval data. So ba't po tinawag na interval? Kasi po ang measurement scale, may mga interval po yan, di po ba? So 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, and so on and so forth. So yan po mga interval na yan is fixed and standardized. Okay po, so yun po yung idea ng interval data. So next po, meron naman tayong tinatawag na ratio data. So ito na po yung pang-apat na category of data based on measurement scale. Ano po? So ratio data naman po is defined as quantitative or quantitative data having the same properties as interval data but with an equal and definitive ratio between each data and absolute zero. Okay po, so ano po example ng ratio data? Ang ratio data din po, siya din po yung uri ng data na nasusukat pero po we are performing comparisons from between each data na available po. Ano? So for example, meron po tayong road name tsaka length. Tapos po, yun po no, si San Juan 1.5 kilometers, si Roque 3 kilometers, si West Road 1 kilometer. So aside from the data itself, kinompare po natin sila sa isa't isa. Kung gaano kahaba si Roque kay San Juan, gaano po kahaba yung Roque Avenue kay West Road, gaano po kahaba si San Juan Street kay West Road. Okay po, so again po no, aside from having the data na atin pong nakuha through measurement, ay nag-perform din po tayo ng comparison. At yung result po ng comparison po natin, yun na po yung tinatawag nating ratio data. So basically po, kung ang meron lang po tayo, balik ko lang po ng konti, ano po, kung ang meron lang po tayo ay itong table na ito, itong San Juan, Roque, West Road, kung yan lang pong table na yan ang meron tayo, interval data lang po yun. Pero pag nag-perform na tayo ng comparison between each data, magiging ratio data na po siya. Okay po? So yan po yung categories or classifications po of data based on measurement scale. Okay po? So ngayon naman po, meron po tayong another set of classification. So medyo biruin po natin classification pa lang ng data medyo madugo na po no. So another set of classification of data po. Ngayon naman po based on how they are collected and the type collected. Ano po? Paano kinolekta at anong uri ng data yung nakolekta? Yun naman po yung second set of classifications of data. Ano po? So first po, we have the population and sample data. Ano po? So in many cases, it is not feasible to collect data from the population of all elements of interest. So in such instances, we collect data from a subset of the population known as a sample. So halimbawa po kapag ka nagsasurvey yung ano po ba yung mga common na mga companies na nagkakandak ng survey. So yung madalas po nating mapapanood sa TV, yung SWS, yun pong Pulse Asia. So yun po no. Sila po yung kumukuha ng sample para po makapagkandak po sila ng survey. So mamaya po atin pong i-elaborate pa no. So in most cases po, a representative sample can be gathered by random sampling from the population data. Ano po ang halimbawa ng representative sample? Halimbawa po napaulat. So example lang po no. Napaulat po na ang tubig daw po sa Taal Lake ay mataas na ang sulfur level. So ang gagawin po ni DENR, kukuha ng sample na tubig, dadalhin sa lab, i-examine. So yung pong tubig na kinuha nila, yun po yung representative sample.
Okay po, at yung pong representative sample na yun ay nakuha through a random sampling. So bakit po random? Basta na po kumuha ng tubig sa Taal Lake eh. Parang gano'n po ang dating. Ano po? O kaya naman po kung sa tao, halimbawa po gusto mong mag-conduct ng survey, kung sino po yung makasalubong mo sa daan, yun na lang po ang iyong tatanungin. Hindi ka mamimili. So that is the so-called random sampling po. So kapag ka ikaw ay namili ng tatanungin at siya ang iyong sinurvey, hindi na po random yun. Namili ka po Ano po? So yan po yung population and sample data. So to elaborate further, yung example po ng population and sample data. So tayo po ay naghanap ng article. So this is from CNN Philippines po, no? Noong July 26, so that's 4 days ago po, ito pong article na to. So mapapansin po ninyo, nakasulat po dito, nag-conduct daw po ng survey si SWS from June 23 to 26, covering 1,200 adults nationwide. So biruin po ninyo, ang population po so sabi po dito 48% daw po ng mga families ay kino-consider yung mga sarili nila as poor. 29% daw po ng families kino-consider yung sarili nila as borderline poor, tapos 23% naman yung hindi naman daw poor. Okay po, so ano po ang bottom line nito? Ang population po ng Pilipinas ay 111 million. So akin po chinek kagabi, ang lumabas po 111 million na daw po ang mga Filipino, no? Pero po, hindi naman po tinanong ni SWS isa-isa lahat ng 111 million na yun. So yung 111 million po na yun po yung population. And from that population, si SWS ay kumuha ng 1,200 at yun po ang kanyang sinurvey. So yung 1,200 po na yun na po yung sample. At yung mga data po na makakapture from those samples, yun na po yung tinatawag nating sample data. Okay po. So yun po yung uri ng data na meron tayo. Population data and sample data. So yan po yung difference ng dalawa. Ano po? So next po, we have the quantitative and categorical data. So ano po ang difference ng dalawa? So data are considered quantitative if numeric and arithmetic operations can be performed on them. Okay po, so masasabi po natin na quantitative data po yan kapag kaya natin mag-perform ng addition, subtraction, multiplication, and division diyan po sa data na meron tayo. Ano po example niyan? Halimbawa po ay grade. Okay po, quantitative po yun. O kaya naman po age. Kaya din po natin mag-perform ng mathematical operations doon, or arithmetic operations, So, basically po, numero. Kapag ka numero yan, quantitative yan. Pero po, may mga data na numero, pero hindi mako-consider na quantitative data. Ano pong halimbawa nun? Phone number. Okay po, hindi naman po natin pwedeng sabihin, dagdagan mo nga ng 5 ang phone number ko. Hindi po. Hindi po. Although siya po ay numeric in nature, kumbaga po puro digits, but then again, it cannot be considered quantitative data. Ano po? So basically po, pag kaya nating mag-perform ng arithmetic operations, quantitative data po yun. Ano naman po yung categorical? So if arithmetic operations cannot be performed on the data, they are considered categorical data. Okay po, so we can summarize categorical data by counting the numbers of observations or computing the proportions of observations in each category. Okay po, so halimbawa po quantitative data, paano po natin sinasummarize? Minsan po ginagawa natin ng average, ginagawa natin ng grand total. Ano po, halimbawa po sales. Ang sales po natin associated sa pera or amount. Ang amount po quantitative kasi nga po numero 'yon, So paano natin sinasummarize ang sales? Di pinag-a-add po natin. Nagpe-perform tayo ng arithmetic operation. Yung categorical data, paano natin siya isa-summarize kung wala siyang kaakibat na numero? So yan po ay ginagawan po natin ng tinatawag nating frequency distribution. Mamaya po babanggitin po natin siya. Ano po? So example po ng quantitative and categorical data para po tayo ay ma-enlighten pa. Ano po? So pansinin po ninyo, meron po akong number of siblings dito at saka po gender. Again, quantitative associated sa numero. So yung number of siblings ko po dyan, yan po yung quantitative data. Okay po? Yung gender ko, yun po yung categorical data. Walang kaakibat na numero.
So yan lang naman po ang simpleng tawag po dito, example ng quantitative or categorical data. Ano po? Ayan po. Ngayon po, meron naman tayong tinatawag na cross-sectional and time series data. So medyo madami-dami na pong uri ng data, ano? Medyo nakakalito po. Pero if we want to pursue the field of data analysis, kailangan po gamay po natin yung iba't ibang uri ng data na yun. Ano po? So again, meron po tayong cross-sectional and time series data. So ano naman po ang difference ng dalawang ito? Cross-sectional data are collected from several entities at the same time or approximately the same point in time, while the time series data are collected from a single entity over several time periods. Okay po, so medyo technical but allow me po to present to you some examples para po mas maintindihan natin. Si cross-sectional data po, yung data ay kinolek mo from different sources at the same time. Iba-iba pong sources pero sa iisang panahon mo kinolek yung data. For example, number of COVID cases po. Pansinin po ninyo yung date ko, pare-parehas po yung July 29, pero yung sources ko iisa. Nag-collect ako ng data kay QC, kay Manila, kay Caloocan, kay Pasig, kay Taguig. Lahat po ng data nila relevant sa number of COVID cases kinolek ko nung July 29. So yun po yung idea ng cross-sectional data. Iisang petsa po or iisang period, multiple sources. Cross-sectional data. Ano naman po yung time series data? Iisang source, multiple time periods. So yun po yung time series data. So pansin po ninyo yung difference, ano? Dito po sa cross-sectional, iba-iba po yung source ko, iisa ang period o yung date. Dito naman po sa time series, iisa po ang source, iba-iba naman po yung date. Okay po, yun po yung time, kaya po siya tinawag na time series data. Nakikita po natin kung paano po nag-change yung data over time. Paano nag-change or nagbabago yung data of a single data source over time. Okay po, so yun po yung ating time series data. Ano po? So, ayun po, no? So, I think at this moment po, ayan ang ating pong webinar code. Ano po? So, I think 2 minutes po for this one. Ayan po. Ayan po. So, I hope na-take note na po natin si webinar code. Ano po? So, we shall proceed na po with the next topics. Again, this is the second webinar code po and as relayed po by Sir KJ, meron po tayong 4. Ano po? So, pangalawang webinar code na po ito. So, yun po, no? Proceed na po tayo with the next topic. Ayan po. So, now what are the categorization of analytical methods and models? Okay po.
Kapag ka tayo po ay magpe-perform ng data analytics, meron pong tatlo, actually apat po ito, pero po yung isa ay nag-aalanganin between the two. Ano po? So explain ko kung ano yung isang nag-aalanganin. Ano po? Pero po basically, meron po tayong tatlo na categorization of analytical methods and models po. So first po na category ay yung tinatawag po nating descriptive analytics. So from the root word po, descriptive, dinedescribe po niyan kung ano po yung nangyari in the past. So it describe what has happened in the past. Okay po, kung ano po yung data na na-capture po natin previously. So for example, 6 months ago or 1 year ago or 10 months ago, 10 years ago, ano po. So yun po yung ating i-analyze para po tayo po ay makapag-perform ng, yun nga po, yun po ang ating i-analyze during our data analysis. So yung result po ng ating analysis, okay po, masasabi po natin na yun po ay output ng tinatawag po nating descriptive analytics. We just described what happened in the past. Yun po yung descriptive analytics po natin. So for second po, we have the so-called predictive analytics. So ano naman po yung tinatawag po nating predictive analytics? So predictive analytics po consists of techniques that use models constructed from past data. Ito po ang idea, ano po, to predict the future or ascertain the impact of one variable on another. So basically po, we cannot perform predictive analytics kung hindi po tayo nag-perform ng descriptive analytics. Bakit po? Yung pong result ng ating descriptive analytics, yun po ang ating i-analyze during predictive analytics. Kumbaga po, ipe-predict natin ano kaya mangyayari sa future. Base po sa mga nangyari in the past, ano po ang mangyayari in the future. Okay po? And last po, we have the prescriptive analytics. So, wait lang po, no? Yan po. I apologize po for a brief interruption. So, prescriptive analytics po, it differs from descriptive and predictive analytics. In that, prescriptive analytics po indicates a course of action to take. So, the output of prescriptive model is a decision. So, dito po sa tatlo pong ito, we have the descriptive analytics. Bali, ang bottom line po ng mga ito ay ganito po, no? Descriptive analytics, atin pong inaalam ano po ang nangyari nung nakaraan. So basically po, we are going to use the data that was collected from the past. Descriptive analytics po yun. Predictive analytics po, aalamin naman natin kung ano po kaya yung mga data na maaari nating makapture in the future. Or basically po, ano po ang mangyayari in the future. Base po sa mga data na meron tayo ngayon. Predictive analytics po yun. So basically po, si descriptive tsaka predictive, ang kanila pong output is set of data lang din. Kaya nga lang po, ito pong predictive na ito, yung set of data na kanyang ina-output ay forecast pa lang. Hindi pa po actual data. Okay po? Si descriptive actual na, nandito na sa akin. Na-collect ko ng mga nakaraang taon. Ito na po yun. Si predictive, hindi ko pa nako-collect. Pero palagay ko, ito yung mga data na mako-collect ko. Base sa mga current data na meron ako. Descriptive tsaka predictive data po ang kanilang output. Whereas, si prescriptive naman po, hindi po data ang output niya. Ang output po ni prescriptive analytics ay decision. Okay po. So, mangyayari po niyan, bago po tayo makarating ng prescriptive analytics, dadaan tayo kay descriptive. After ni descriptive, magpe-perform tayo ng predictive analytics. So, kapag ka na-predict na natin kung anong mangyayari in the future, ipe-prescribe na natin ngayon yun. Kaya po prescriptive analytics. Ano ang dapat nating gawin? Doon sa given the fact na ganito ang mangyayari in the future, ano ang dapat nating gawin? Yun po yung prescriptive analytics. Okay po? So para po mas ma-visualize po natin kung ano pong differences nila, meron po tayong ipapresent ngayon na diagram. So mapapansin po ninyo, meron pong diagnostic analytics. So ito po yung binabanggit ko na medyo naglalay or naka-place po in between the descriptive tsaka po predictive analytics. So in some sources po, apat sila.
Pero po itong diagnostic analytics po, sa ibang sources po ay under na po siya ni descriptive. Okay po? So kung mapapansin po ninyo, ito po ay graph. Dito po sa ating left portion, yung value. Dito po sa lower part, ito po yung difficulty. So kung mapapansin po ninyo, si descriptive, mababa lang yung value ng data na napoproduce niya. And also, mababa lang din ang difficulty. Madali siyang i-carry out, but then again, hindi po ganong big deal or hindi ganong kalaki yung impact noon pong data na kanyang mapoproduce. Okay po? Si predictive analytics naman, mataas ang value ng data na mapoproduce niya, but at the same time, mataas din ang difficulty. Ganon din si prescriptive. So siya po ang may pinakamataas na value at may pinakamataas na difficulty sa tatlong yan. Okay po? So yan po yung idea ng tatlo pong categorization ng analytical method po na yan. Descriptive, predictive, at saka po prescriptive. Okay po? Ayan po. So example po ng descriptive analytics. So tayo po ay naghanap ng article, news article po ito. So ang link po ay nandito sa lower right. So ito pong article na to, makikita po ninyo sa URL, July 28. Ano po? So that's 2 days ago. Ano po? From Philippine Star. Ano po? So ito pong article na to, binasa po natin and we can witness the application of descriptive analytics, predictive at saka po prescriptive sa iisang article lang. So ito po ay isang halimbawa or pwede po nating sabihin na evidence na ang data analytics po ay laganap na, widely used na po ito. Take note po, isang article lang po itong binasa ko pero na-witness ko yung tatlo. Ano po? So sabi dun sa article, ayan po no, country's capital, ayan. So si Manila daw po ay mayroon ng 10 cases ng Delta variant ng COVID. Tapos po si QC, Las Piñas, Makati, Malabon, Parañaque, Taguig, isang case daw ng Delta variant. Ayan po. So all in all daw, 25 cases daw po, yung 16 active pa, yung iba po gumaling na. So dinidescribe po kung ano nangyari. Ilan yung na-detect nilang Delta variant cases, ilan nga yung gumaling na. Siyempre po, hindi mo naman pwedeng sabihin, ay gumaling na yan, kahit hindi pa gumagaling. Ano po? So basically po, ito po ay mga data from the past. So halimbawa, 1 hour ago, sinabi po sa atin ni DOH, 1 hour ago, meron na 10 gumaling. E di dadagdag po yun sa tally natin. Ano? So basically po, descriptive analytics is the collection and analysis of the past data. Okay po, mga data po na collect or na-capture natin from the past. Ayan po no. So yan po yung portion ng article that showcases descriptive analytics. So ano naman po yung predictive analytics? So meron pong same article lang po ito. Ano po? So sabi naman doon sa article, si Octa Research daw po, UP Octa Research, medyo nakikita daw nila na yung cases ng Delta variant ay medyo tumataas. Okay po? Ayan po. Tapos, sa DOH naman po, sabi po nila, hindi naman po ganong tumataas, pero stable pa naman daw po. So, yun po yung predictive analytics. Hindi po natin masasabi, kasi po dalawa po silang body na nagkakandak ng analysis. Si Octa Research, tsaka po si DOH. So, basically po, hindi po natin pwedeng sabihin na yung isa ay tama, yung isa ay mali. Bakit po? At the end of the day, parehas lang po silang nagpe-predict. Eh sino po yung masasabi nating tama ang prediction? So basically po kapag yung data na hinahandle ng isang body o ng isang institution ay accurate, precise, so most likely po yung mga predictions na kanyang mape-perform or mapoproduce ay reliable. Ano po? So yan po yung application ng predictive analytics. So nape-predict na po ni Octa Research na medyo tumataas na nga ang cases po ng Delta variant ng COVID. Tapos po, sabi naman ni DOH, kaya pa namang i-handle. So yun po, nape-predict nila. Okay po, base po, babalik ko lang po ng konti sa previous slide, base po sa data na meron ngayon. Na-predict nila na tataas, na-predict nila na hindi naman ganun tataas. Okay po, so that is predictive analytics. Again, same article lang po ito, Ngayon po, nakita ko din dun sa article na yun, prescriptive analytics. So yung tatlong analytics po na nandoon, nakita po natin yung tatlong category. So paano naman po natin masasabi na merong prescriptive analytics doon? So base po sa data na meron sila, ano po nangyari? Natakot.
So ang gagawin po, magla-lockdown ulit. Pero ito po yung proposal pa naman. So the detection of Delta variant cases in Metro Manila has steered calls for and fears of a new lockdown. So yun po, maaaring in the coming days or in the coming weeks, mag-take po ulit ng measure ang ating pong government. So pwedeng pahigpitin po ulit ang quarantine status or worst case, mag-lockdown po ulit para ma-contain yung Delta variant cases. Ano po? So yun po yung prescriptive. Ano ang kailangan natin gawin para po ma-handle natin or kasi po ang nangyayari, ang nakikita po natin during, balik lang po akong konti, ano po, ang nakikita po natin during predictive analytics ay tataas ang cases. So ang gusto natin mangyari, wag nang tumaas yun. Pigilan natin ang pagtaas. So anong kailangan natin gawin? Yun po yung papasok kay prescriptive analytics. Take note, decision po ang output ng prescriptive analytics. Okay po? So yun po yung tatlong yun. Descriptive, predictive, at saka po prescriptive analytics. Okay po? Ayan po. So ngayon po, let's talk about naman the most common technique for descriptive analytics. Ano po yung pinaka-common na ginagamit pong technique or tool para po tayo ay makapag-perform ng descriptive analytics? Meron po tayong tinatawag na data dashboard. So meron po tayong website, ayan pong endcov.ph/dashboard. Pero palagay ko ma-access po natin ito just by typing endcov.ph. So siguro po pwede po nating i-access on our own end. Ano po? Habang tayo po ay nagdi-discuss, pwede po nating silipin ng bahagya. Ano po? endcov.ph. So ito pong website po na ito po ay dashboard that represents the current data pertaining to the COVID cases here in the Philippines. Okay po, so yan po yan, sari-saring mga representation po ng data yan. So data dashboards are collections of tables, charts, maps, and summary statistics that are updated as new data become available. So yan po yung common technique para po tayo ay makapag-perform ng descriptive analytics. Or should I say, this is the common output of descriptive analytics, data dashboard. So yung dashboard po na yan, nakukuha po natin yan during descriptive analytics. But case-to-case basis po, may mga pagkakataon din na tayo po ay nagge-generate ng dashboard also to show yung pong ating mga predictions, predictive analytics. Pero most of the time po, si dashboards po ay kay descriptive analytics talaga nanggagaling. Ano po? Now, most common technique naman po for predictive analytics. So kanina po sa descriptive, sabi po natin ang most common technique ay gumawa ng dashboard. Dito naman po kay predictive, ang most common technique ay gumawa ng forecast. Okay po? So forecasting is determining what is going to happen in the future by analyzing what happened in the past and what is going on now. So yun po yung ginagawa ng mga weather forecaster po natin. Hindi po sila basta tumitingin sa langit. Ano po? Tapos pag madilim ang ulap ay uulan po. Sa darating na araw ay uulan. Sila po ay nagka-capture po ng data. Sinusukat po nila yung, ayan po, may explanation tayo dito. Brief explanation po, no? Ang ginagawa po ng weather forecaster, sinusukat nila kung gaano kadami or sinusukat po yung amount ng water vapor na umaakyat sa ulap. Okay po? Sinusukat yung amount of sunlight kasi po 'di ba syempre pag hindi po ako meteorologist ano po pero syempre po no kapag matindi ang sikat ng araw so most likely mas mataas din yung rate of evaporation parang ganung bagay po no. So may mga aparatos po sila at yung mga nasusukat po nilang yon may equivalent number po yun. So hindi po yun basta heavy, hindi po siya basta heavy rainfall, light water vapor, medium sunlight, hindi po basta ganun. May kaakibat pong numero. Ultimo po, yan pong sinasabi po nila, ito pong screenshot, yellow rainfall warning. So, gaano ka daming, yung heavy rain po, sabi nila, heavy rain. So, gaano karami yung heavy rain na yun? So, may kaakibat pong numero. 7.6 to 15 millimeters per hour. Mako-consider mo siyang heavy rain. Okay po. So, yun po yung most common technique sa predictive analytics. Ang mga bodies po, ang mga entities ay nagpe-perform ng tinatawag na forecasting. Ano po? Ayan po. So kung mapapansin po ninyo, mayroon po tayong pinakita na most common technique for descriptive
Meron din pong most common technique for predictive, pero wala po akong pinakitang most common technique for prescriptive. Bakit po? Take note po na ang prescriptive analytics, ang kanya pong output ay decision. So wala pong masasabing most common technique in prescriptive analytics because the decisions po may vary depending po sa data na meron tayo. So kung ang ina-analyze po natin na data ay tungkol sa cases ng COVID, iba po yung decision na ipoproduce po natin. Ano po? Kung ang data po na ating ina-analyze ay tungkol po sa global warming, iba ding decision na ipoproduce natin. So wala pong most common technique. Unlike po ng dashboard at saka po ng forecasting, kahit po anong data ang meron tayo, we can apply those two concepts. Kaya po siya tinawag na most common technique. Ano po? So yun po. Decades of research studies in psychology and other fields show that the human mind can process visual images such as charts much faster that it can interpret rows of numbers. So ano pong ibig sabihin? Ang tao daw po, most of the time, mas madaling maunawaan yung visualization kaysa po sa mga text na, sa data na pure text. Okay po, that is why na-imbento po yung tinatawag na data visualization. Kasi nga po, yun ang sabi mas madaling maunawaan ng tao kapag ang data mo, binisualize mo. Mas madaling maunawaan ng, take note po, ganito na lang po, no? Ano po kaya ang mas madaling maintindihan ng kwento? Yung movie o yung libro? Ano po? So kapag libro po, although maganda din naman po magbasa ng libro, kaya lang, di ba po, bottom line, mas madali nating maiintindihan yung environment ng character, kung ano po talaga yung nangyari, compared po dun sa nababasa lang. So yun po yung idea ng data visualization. Mas madaling maintindihan yung data na yung nire-represent using visualizations rather than the data na nakatabulate lamang. Okay po, so now let's define po what is data visualization. So data visualization po is yun daw po yung kino-consider natin as first step in trying to interpret data. Yan po ang unang pamamaraan para ma-interpret po natin ang data, para po ma-analyze po natin ang data. Bini-visualize po natin. Okay po, so later on po, i-discuss po natin paano natin ma-visualize. Ano-anong mga tool, ano-anong uri ng visualization ang pwede nating ma-perform. Mamaya po, no? Ayan po, so bigyan po muna namin kayo ng overview of data visualization. So data visualization po can be as simple as creating a summary table, or it could require generating charts to help interpret, analyze, and learn from data. So pag sinabi mong data visualization, pwedeng simpleng table lang yan. O kaya naman, may mga chart, may mga graph ka na. Okay po? Katulad po nung sa dashboard ng ncov.ph, wala po tayong makikitang data na nakatabulate dyan. Pero alam natin na ang cases ng COVID pataas. Paano natin nalaman? Nakita po natin yung line graph eh. So kahit hindi po natin nakita yung mismong data source, alam natin na pataas ang COVID cases because of the line graph. Na-interpret agad natin yung data kahit hindi pa natin nakikita yung data mismo because of the line graph. Yun po yung idea ng data visualization. Ano po? So data visualization is very helpful for identifying data errors and for reducing the size of your data set. So unahin po natin yung identifying data error. So halimbawa po, ang trend ng iyong data, halimbawa po ginawan mo ng line graph, ang trend po niya ay pataas, tapos nung nag-enter ka ng panibagong data, biglang bumagsak. So doon pa lang makikita mo, naku, mukhang may mali yata sa data ko. Kasi pataas yung trend dito, tapos biglang bumagsak. So with that, you will have the chance to revalidate your data, recheck its accuracy, and integrity. Okay po. Second is to reduce the size of your data set. So yun nga po, no, isipin po natin kailan po ba nagsimula yung lockdown po natin, 2020 po ba? March? So isipin po ninyo mula po March 2020 hanggang ngayon, araw-araw po meron po tayong mga bagong COVID cases. So kung yun po ay nakasulat sa isang Excel file, napakarami po nun. At kapag yung Excel file na yun ang tinignan natin at tayo'y tinanong, ano palagay mo sa COVID cases natin? Bumababa na ba o tumataas? Iisa-isahin mo po yung Excel file na yun, di po ba? Bago mo pa po ma-analyze yun, medyo sasakitan ka na po ng ulo. Unlike kung yung pong data na yun ay naka-visualize.
Isipin po natin, March 2020 hanggang ngayon, daily mayroong COVID cases. Pero ang ginawa natin ng graph. O kapag kami nagtanong, pataas ba ang COVID cases o pababa? Ay, base sa graph ko, pataas. Okay po, so hindi na po tayo sa mismong data natin nagpe-perform ng interpretation. So yun po yung purpose ng visualization. Kaya po kung mapapansin po ninyo, kapag po sinabing data analytics or data analysis, laging kasali yung visualization, paggawa ng graph and so on and so forth. Because malaki po ang naitutulong na visualization for us to be able to interpret our data. Okay po? Ayan po. So may mga note po tayo dito, no? So in many cases, the ultimate decision maker is not the person who analyzes the data. So ano pong ibig sabihin noon? Halimbawa po meron tayong database. Tapos po para po makapag-produce tayo ng valuable information mula dun sa database na yon, merong data analyst na magpe-perform ng data analysis. Pero at the end of the day, hindi naman si data analyst ang masusunod sa kung anong desisyon ang ite-take. Sino po? Yung president ng company. Di po ba? So ang mangyayari, yung analysis na produce po ni data analyst, ipapakita niya lang yun kay president. Tapos si president ng company, siya ang magbibigay ng final decision. Yun po yung sinasabi dito. Hindi po yung data analyst ang decision maker. That is why, so ano pong sabi dito, the person analyzing the data has to make the analysis simple for others to understand. So trabaho po ng data analyst na yung data na kanyang i-analyze ay maipakita niya in a way na madaling maiintindihan ng decision maker. Kasi po kung yung decision maker ay mali yung interpretation niya doon po sa data na pinakita ni data analyst, malamang mali din po yung decision na mapoproduce or ite-take noon pong decision maker na yon. Okay po, so kahit marami po tayong data or information na available, kapag ka hindi po maganda yung presentation ng data, ay malamang po ay hindi po natin ma-achieve yung best decision to take. Ano po? Ayun po. So proper data visualization techniques greatly improve the ability of the decision maker to interpret the analysis easily. Okay po. So yun nga po, no, halimbawa meron tayong database tapos ang question, mag-e-expand ba tayo ng planta? Tayo ba ay magtatayo ng another plant dito sa certain lugar na ito? So ang gagawin natin, i-analyze natin yung sales records natin. Okay po, so si data analyst, gagawa siya ng data analysis doon po sa sales records niya. So gagawan po niya yun ng mga visualization. At yung visualization po na yun po ang ipapakita niya kay president. Ngayon, si president ng company, siya na ngayon na magde-decide, ay sige, dahil mataas naman ang sales natin, tayo tayo ng panibagong planta para mas lalong tumaas. So mga ganung bagay po. No? At yun nga po, trabaho po ni data analyst na dapat yung pong visualization na kanyang gagawin ay maganda. Ano po? Para po si decision maker, mai-interpret niya na maayos yung data na gusto mong ipakita sa kanya. Okay po? So ganun po kahalaga si data visualization. Hindi po siya basta pampaganda lang ng papel na gusto mo mga nakagraph. Ay, ayoko ng table. Gusto ko nakagraph. Gagawan ko ng graph. Hindi po siya basta pampaganda ng document. Malaki po ang kanyang papel. Ano po? Ayan. So ngayon po, pag-usapan po natin, how can we create an effective data visualization? So first po, one of the most helpful ideas for creating effective tables and charts for data visualization is the idea of the data ink ratio, first described by Edward Tufte in 2001. So meron po tayong tinatawag na data ink ratio. Ito pong data ink ratio na ito ay applicable din po ang concept na ito not only sa mga graphs and charts but also sa mga tables na gagawin po natin. Okay po, halimbawa gusto nating i-present yung data na meron po tayo, gagawa natin ng table, gagawin natin ng chart or ng graph. Applicable po si data ink ratio dun po sa creation po ng mga representation po na yun. So ano po yung sinasabing data ink? So data ink po is the ink used in a table or chart that is necessary to convey the meaning of the data. Samantalang yung non-data ink, ito naman po yung ink used in a table or chart
that serves no useful purpose in conveying the data to the audience. So para po mas mag-gets po natin, para po mas ma-realize po natin kung ano po ang difference between data ink and non-data ink, allow me po to present to you some examples. So for example, ito daw pong table na ito is a low data ink ratio table. Bakit po nasabing low data ink ratio table? Halimbawa po, ipiprint po natin ito. As in yung physical print po, ipiprint po sa papel. Mas marami daw po yung ink na magagastos natin on printing borderlines. Okay po. Ayan. Tapos po, mas konti po yung data na, I mean yung ink po na ginamit natin sa pag-present po ng data. Okay po. So yun po yung idea nung data ink ratio. Kailangan po yung ink na ating gagamitin para ipakita yung data natin ay mas marami compared po dun sa ink na gagamitin natin sa mga ibang part ng atin po data visualization. So kung ito pong table na ito ay considered as low data ink ratio table, paano po natin siya i-convert into something na mataas ang data ink ratio? Ayan. So dito po sa ganitong pamamaraan, tumaas na po yung kanyang data ink ratio. Binawasan po natin yung mga elements na gumagamit ng ink para po mas marami yung pong mga ink na gagamitin natin to present our data. So ganun lang po kasimple yung pong sinasabing data ink ratio. So yan po yung nasa right portion po ng atin pong presentation. Ano? So yan na po yung table na masasabi po nating mataas ang data ink ratio. Mas marami po yung ink na ating gagamitin to present our data. Tinanggal po natin yung unnecessary elements. So pansinin po ninyo, hindi lang siya basta gumanda. Siya din po ay mas naging comprehensive and effective. Okay po? So yan po kapag ka table. What about kapag ka chart po? So for example, we have here a line chart pertaining to the sales ng scarf daw po, no? Yung balabal, ano po? So pertaining to the sales of a scarf, yan po, may line chart tayo. Ito daw pong line chart na ito can be considered low data ink ratio chart. Konti lang din po yung, kumbaga po, marami din yung ink na ginamit natin para po ipakita yung mga elements na hindi naman nagpapakita ng data or hindi nagre-represent ng data. So para po ma-emphasize natin yun pong mga elements ng chart natin na nag-e-embody, nagre-represent ng data, ayun po, tinanggal po natin yung ibang mga linya. So sa pamamagitan po niyan, napataas na po natin yung tinatawag po nating data ink ratio. Okay po, so mas naparami na po natin yung ink na nagre-represent ng data compared po dito sa table na nasa left. Ang dami pong mga guhit-guhit na gumagamit din ng ink pero hindi naman nagre-represent ng data. So yun po yung goal natin, pataasin ang data ink ratio para po ma-emphasize yung data. Okay po? So ito na po, what is a frequency distribution? So nabanggit po natin kanina, kapag ka ang data po ay quantitative data, sinasummarize po natin yan either in terms of total o kaya naman po average. Ano? Nagpe-perform po tayo ng mathematical operations doon po sa data natin. Pero po kapag ka ang data po natin ay categorical, hindi po natin siya pwedeng i-summarize. I mean, hindi po natin siya pwedeng i-total. Hindi natin pwedeng i-average. So, paano po natin masasummarize yung pong mga categorical data natin? Frequency distribution po ang pwede natin gamitin. Pero, ang frequency distribution po, hindi lang naman for categorical data only. So, pwedeng pang categorical data, pwede rin pang quantitative data. But for now, allow me po to present to you kung paano po natin may a-apply si frequency distribution kay categorical data. So, a frequency distribution po is a summary of data that shows the number or frequency of observations in each of several non-overlapping classes, typically referred to as beans. Ano po? So, for example, ito po ang ating data. Okay, so I have last name, first name, at saka po gender. Ngayon, gusto ko pong malaman kung ilan dyan ang lalaki, ilan ang babae. Ayun po, no? So, yung table po na nasa right portion, yan na po yung tinatawag po nating frequency
distribution. So bakit po tinawag na frequency distribution? So pansinin po ninyo, gaano ka-frequent nag-appear yung male? 3 beses daw. Gaano ka-frequent nag-appear yung female dun po sa data source natin? 2 beses. Kaya po tinawag na frequency distribution. So yan po ay isa sa mga pamamaraan to summarize our categorical data. So with this frequency distribution po, alam na agad natin na mas marami ang male kaysa sa female. Kahit hindi na po natin tingnan yung pong ating data source. Frequency distribution po yan. Okay po. Next po, meron naman tayong frequency distribution ulit for quantitative data naman po. So again, ang ways po to summarize our categorical data ay frequency distribution. But frequency distributions po can also be adapted or used on summarizing quantitative data. Okay po, so we can also create frequency distributions for quantitative data, but we must be more careful in defining the non-overlapping bins to be used. Ano pong ibig sabihin ng non-overlapping bins? So pansinin po ninyo, ito po yung aking data source. So meron po akong field or column dyan na age. So may iba-ibang age po sila. Ngayon po, yung mga bins po natin, yun po yung mga range na gagawin natin to summarize our data. So paano pong mga range? Ayan, so ginawa ko 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30. Ginawan ko po siya ng range. Para malaman ko kung ilan yung 10 taong gulang na, ilan yung ganito, ilan yung mga 40s na, and so on and so forth. Okay po. Pero kung mapapansin po ninyo, ano po kayang mali dito? Ang total po niya 6. Pansinin po ninyo, ang total po niya 6. Pero yung data source ko 5 lang. So bakit po nangyari yon? That is because may mali po ako sa aking bins. Ano po yung bins? Again, ano po yung bins? Yung po yung mga ranges, 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, yan po yung mga bins na tinatawag. Ngayon po, yung aking total, lumabis po, sumobra po ng isa because may mali ako sa bins ko. Saan po ako nagkamali dyan? Pansinin po ninyo yung age ni Demesa. Demesa William, yung age niya po, 40. Ano po? So yung 40 po na yon, 2 pong bin ang pinasukan niya. Saan po siyang pumasok? Sa 30 to 40 at saka sa 40 to 50. 2 beses po siyang nag-entry dun po sa bins na yon. Kaya po ang total ko 6. So yun na po yung sinasabi. Kailangan po yung mga bins po natin ay hindi po nag-overlap. Okay po? Nagkaroon po ng overlapping, kaya po itong si Demesa, ang age niya po ay 40. Sa 2 entry po siya pumasok. Kaya lumabis po ng isa yung aking total. So ano po ang gagawin ko para po mas maging effective yung aking frequency distribution? So yan po ay mali, i-revise ko po yan. So yun po ang common mistake po kasi So pansinin po ninyo, 0 to 10, tapos 11 to 20, 21 to 30. So wala na pong overlapping bins dyan. Ang total ko 5 na. Tugma na po dun sa aking data source. Okay po, yan po ang common mistake when we are trying to create a frequency distribution using quantitative data. Ano po? So, yun po Be careful po sa mga bins po natin. Okay? So, yun po. So, I think ayan po ang ating third webinar code. Take note na lamang po natin. But also, as we take note our webinar code, I think it's time for us to have a short break po, So siguro po 10-minute break po may do para po makapag-unwind po muna tayo, makakuha ng makainom po or makakain ng something. Ano po, as we proceed with our discussion. So after 10 minutes po, tayo po ay babalik na to proceed with the remaining topics po regarding sa data analytics. So yun po. Third webinar code po and our 10-minute break po, Thank you very much po.
Hello, good afternoon po sa ating lahat. So we'll be going back na po sa ating continuation in regards po sa introduction of data analytics. So let's start na po ang ating um, webinar. Hello po, welcome back po sa ating lahat. Ano po? Wait lang po. Allow me to share my screen once again po, no? Wait lang po. Okay, ayan po. So let's continue our discussion po with the advanced data visualization techniques. But before we proceed with this one po, so gusto ko lang pong emphasize, ano po, our topic po is introduction to data analytics. Kaya po kung mapapansin po ninyo, parang medyo nag-focus po tayo sa types of data and also sa mga ways to visualize data because kumbaga po yun yung first steps before we proceed with the complex concepts of data analytics. So we have to master the types of data, classifications of data, ano po. And also we have to master the three categories of analysis, yung pong descriptive, predictive, prescriptive, and also kailangan din po gamay din po natin yung iba't iba pong data visualization technique. So bakit po kailangang matuto po tayo mag-visualize ng data? During data analysis po, bibihira po. Ako po in my experience, although yun po no, hindi pa naman po ganong maraming experience, pero sa lahat po ng na-witness ko na nag-perform po ng data analysis, bibihira po yung hindi nag-perform ng data visualization. Okay po, lagi pong dumadaan sa data visualization yan. Lagi pong may kaakibat na table, lagi pong may kaakibat na chart at saka po na graphs. Pero po, ito po ang question. Ano po ang dapat nating gamiting chart or graph or table sa bawat data na meron po tayo? So hindi po pwede na pag meron tayong certain data set, ay gusto kong mag-pie chart, gagawin ko to ng pie chart. Hindi po. Sila po ay may kani-kanyang application, may kani-kanyang purpose. So isa-isahin po natin sila. Ano po? So first po, let's talk about po the scatter chart and line chart. So basically po si scatter chart at saka po line chart, halos parehas lang naman po sila. Ano po? So a scatter chart po is a graphical presentation of the relationship between two variables. Dalawang variable po or dalawang set of data ang ating pong pinagbabangga or pinagko-compare. Pinapakita po natin yung relationship nung dalawa pong set of data or variables po na yon. Ano po? Again, scatter chart po at saka line chart, by essence, iisa lang po sila. Ang pinagkaiba lamang po nila, ayan, so pakita na po natin. Yung scatter chart, tuldok-tuldok lang po siya. Si line chart, may line. Ano po, yun lang naman po. But basically, yung purpose po nila is to show relationship between two variables. So dito po sa example natin, so isang dataset lang po ang ginamit nila, no? So meron ditong scatter dito po sa left portion, meron pong line chart dito po sa right portion. So ang pinapakita po niyan ay yung amount of sales na meron po yung company po na Kirkland Industries, ano, yun po yung title na nandyan. So magkano daw po ang sales ni Kirkland Industries mula January hanggang December. Yan po ang pinapakita ni scatter chart at saka po line chart. So pinapakita po dyan yung relationship between the amount of sales and also the period, the month. Take note po, dalawang variable po ang kino-consider, kung anong buwan at kung magkano ang sales. Okay po, and since we are going to represent relationship between two variables, so yun po, applicable po dyan si scatter chart at saka po si line chart. Okay po. Yung line chart naman po is very useful for time series data collected over a period of time. So for example, yung ating pong pinresent na example kanina, yung pong mga number of COVID cases sa Manila from January 25 to January 29. Ano po? Or should I say July? Ano po July? July 25 to July 29. So pwede po natin ipakita yun dito. Nandito po sa ilalim yung petsa, tapos po nandito po sa y-axis yung pong patayo, nandyan po yung number of cases.
Ano po, so yun po. Pag time series data, ang gusto po na, take note po, yung pong bottom line ano. So katulad po nung na-mention ko kanina, kapag may data set po tayo, hindi po pa pwedeng basta na lang tayo mamili ng chart na gusto po natin gamitin. Meron pong angkop na chart or na graph na dapat pong gamitin. Depende po sa dataset natin. And again, take note po, kapag time series data, ang pinaka-applicable po ay scatter chart or line chart. Okay po, time series data. So next po, we have naman the bar chart and column chart. So bar and column charts are very helpful in making comparisons between variables. Okay po, so kinukumpara po natin. Halimbawa po, ang dataset po natin ay meron po tayong pangalan ng manager, meron tayong accounts manage, kung ilan po yung account na mina-manage ng manager na yon. Gusto po nating makita kung sino pong manager ang may pinakamaraming account na hinahawakan. Okay po, so hindi po line chart ang applicable doon. Ang applicable po doon, bar chart or column chart. Kino-compare po natin yung dalawang variable. Ano po yung kino-compare natin? Yung pong accounts managed ng bawat manager. Okay po, balik lang po tayo ng konti dito. Ano po? Line chart, hindi po tayo nagko-compare ng dalawang variable. Ginagawa po natin, pinapakita natin yung relationship nung dalawang variable na yun. Hindi po tayo nagko-compare. Dito po kay bar chart at column chart, yan po ang ginagamit natin to compare variables. Making comparisons between variables. So yan pong nakikita po natin ngayon, yan po ay bar chart. Ano naman po yung column chart? Yung patayo po na bar chart. Ano po? Yun lang naman po yung idea ng column chart. Patayong bar chart. Okay po? Ayan. So next po, we have the pie chart. So kailan naman po natin gagamitin ang pie chart? So pie charts are another common form of chart used to compare categorical data. And sometimes hindi lang naman po categorical. Ultimo, categorical data po na may associated numerical data or quantitative data. Ano po? So for example, ito pong yung pong managers tsaka yung accounts managed. So galing lang din po sa previous slide. Yun po yung inadapt natin dito. Ginawan po natin ng pie chart. So kaya po natin sinabing used to compare categorical data because gusto nating i-compare kung sino pong manager ang may pinakamaraming accounts managed sa pamamagitan ng pie chart. So kino-compare ko si Davis versus kay Edwards. Pwede ko ding i-compare si Francois versus kay Smith. Pwede kong i-compare si Gentry versus kay William sa pamamagitan ng pie chart. Sino ang mas malaki ang sales, si Davis o si Edwards? So tingnan mo po ang pie chart. Makikita mo kung sino mas malaki, mas madami ang accounts managed. So yan po ang purpose ni pie chart. If we want to compare categorical data po. Okay po. So making visual comparisons is much easier in the bar chart than in the pie chart, particularly when using a limited number of colors for differentiation. Ano po? So ano pong ibig sabihin noon? Yung mga experts po, mga data scientists, mga expert po sa field ng data analysis, mas suggested po nila na gamitin po natin ang bar chart or column chart compared po kay pie chart. Although wala naman po magbabawal sa'yo. Kung trip mo pie chart, okay lang naman po yun. Kung yun po ang nais natin gamitin, okay lang po. Pero, yun nga po, no, yung mga data scientist po, mas suggested po nila si bar chart or column chart. Bakit po? Katulad po na nangyari dito, ano po, ang dami po nating data. So, si Davis, Edwards, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 po sila. At dahil sila po ay 8, kailangan kong mag-isip ng 8 iba-ibang kulay. At yun po ang aking ilalatag sa pie chart. Okay po, di ang mangyayari po nun, pag tinignan po ninyo yung report ko, napakakulay na po. Para na pong coloring book. Ano po? Whereas, sa bar chart or sa column chart, isa lang ang kulay ng mga bar. Pero you are also able to represent the data that you want to show. Parehas lang sila ng thought na pinapakita kung sino ang may mataas na accounts managed, sino ang may pinakamababang accounts managed. Parehas lang sila na pinapakitang data. Pero yun nga po, highly suggested po ang bar chart since minimalistic po siya and also it is much easier to interpret. Katulad po nito, no? Pansinin po ninyo itong kay
Kanino po ba? Ito pong kay Gentry at saka po itong kay Francois, no? Halos magkasing laki. Pero po yung kay Francois, in actual, 28 lang yung accounts managed niya. Pero si Gentry, 37. Pero nung tiningnan mo sa pie chart, parang magkasing laki sila, no? Pero kung sa bar chart mo titingnan, balikan lang po natin ng konti, visible yung difference. Ano po? So, yun po yung advantage ni bar chart or ni column chart versus kay pie chart. Okay po, so hindi po laging pie chart ang gagamitin natin. Kapag kapansin po natin na mahirap nang i-interpret yung data sa pie chart, mag-migrate na lang po tayo sa column chart. Okay po? Ayun po. So meron din naman po tayong tinatawag na bubble chart. So ano naman po yung bubble chart? Bubble chart is a graphical means of visualizing three variables in a two-dimensional graph. So three variables na po ito. Ano po yung tatlong variable na pinapakita dito? First, billionaires per 10 million residents. Pangalawa po, per capita income. Pangatlo, number of billionaires. So tatlong set of data po ang gusto nating ipakita into a single chart. Okay po, so ano po ang ginawa ni data analyst para maipakita niya yung set of data na yan? Gumamit po siya ng bubble chart. So pansinin po ninyo, ito pong nasa pinakailalim, yan po yung billions per 10 million residents. Okay po, so kung mapapansin po ninyo, mula 0 hanggang 70 po yan. Ano? At base po sa graph na yan, si United States pala ang maraming billionaires per 10 million residents. Kasi po siya yung nasa pinaka-right. Ano po? Ngayon, ito naman pong nasa y-axis, yung pong patayo, yan naman po yung per capita income. So, base po sa per capita income, malalaman natin na si India pala ang may pinakamababang per capita income. Kasi po siya yung nasa lower part nung graph. No? Okay po. Tapos, yung number of billionaires, yun naman po yung nire-represent ng mismong lobo o ng mismong bubble, ng mismong bilog. Ano po? Kung gaano kalaki yung bilog na yon. At base po dyan sa size ng mga circles na yan, mapapansin po natin na si Mexico pala ang may pinakamaonteng billionaire. Bakit po? Siya may pinakamaliit na bilog eh. So pansinin po ninyo, tatlong sets of data, yung billionaire per 10 million resident, per capita income, at saka po yung number of billionaires, tatlong set of data na ipakita po natin ng sabay-sabay sa iisang chart. Yung po yung purpose ng bubble chart. Okay po? So, ayun po, no? Okay? Ayan. So, yan po yung bubble chart. Next po, meron naman po tayong tinatawag na heat map. Ito naman pong heat map na ito, palagay ko po, ito po ay mawi-witness natin sa PSE. Yung po sa mga stock market. Ano po? Pagka nanonood po tayo ng balita, may mga shots po sila sa stock market. So, yan. Meron pong malaking board. Tapos may mga numero, yung iba'y kulay dilaw, kulay green, yung iba'y kulay pula. So, ang tawag po doon, heat map. So, a heat map po is a two-dimensional graphical representation of data that uses different shades of color to indicate magnitude. Nag-iiba po yung background color ng data para ipakita yung magnitude ng data yun. So, pansinin po ninyo, ito po ay relevant po sa sales. So, sa unang tingin pa lang po natin, kahit po hindi natin tignan yung mismong numero na nasa loob ng cell, ano po, deadmine na po natin kung ano po yung percentage na nakasulat dyan. Pero po, base sa kulay, mapapansin natin na ang sales po sa Miami, kung mapapansin ninyo, pababa ng pababa. Pag tinanong po ninyo ako, ilang percent ang binaba? Naku, hindi ko alam nakita ko lang yung kulay, namula na ng namula. Ano po? So, yun po yung purpose ng heat map. Kahit hindi mo po i-focus yung sarili mo dun sa mga detalye, no? Sa mga mismong data, sa mga mismong values, base sa kulay, mabibigyan ka na po ng idea. So, sa isang sulyap mo pa lang, ay, ipasara mo na yung branch natin sa Miami. Dahil malulugi tayo dyan pag pinagpatuloy natin yan. Ano po? So, yun po yung purpose ng heat map. Isang sulyap lang, makikita na po natin agad kung alin yung tumataas ang sales, alin ang bumababa, alin yung stable lang. So, ito po, sino dito yung stable lang? Yung walang ganong changes sa kulay. Ito pong si St. Louis, si San Francisco, si Denver. Yan, mga stable lang po sila. Ano po? So, yun. Heat map po. Next po, we have also the so-called stacked column chart and stacked bar chart. So yung stacked column and stacked bar charts po allows the reader to compare the relative values of quantitative variables for the same category in a bar chart. So ano pong ibig sabihin nun? Halimbawa po,
Ito po ay galing sa ncov.ph. Ano po? So yung shinare ko po sa inyo kanina, ito pong screenshot po na ito ay galing din po doon. So pwede po ninyo i-visit. Ano? So anyway po, ito po ay stacked bar chart. Basta po kapag ka bar, pahiga, pagka column, patayo po. Ano? So ito po ay isang stacked bar chart relative to the case by age group. Cases po ng COVID. Ano po? So kung mapapansin po ninyo, ang pinakamarami po palang nagkaka-COVID dito sa Pilipinas ay may edad 21 to 30 years old. Okay po, so yun po no, makikita agad natin yan. Kahit hindi natin tingnan yung mismong value, tingnan lang po natin yung mismong bar, magigets na natin yun. Aba, 21 to 30 pala ang maraming nagkaka-COVID. Ngayon po, pag tinanong tayo, ilan kaya dyan ang gumaling na? Ay marami na. Recovered po, kulay green. Ano? Ayun. So yan po yung purpose ng stacked bar chart o kaya naman po ng stacked column chart. Okay po, kumbaga maraming series of data or nagko-compare po tayo ng mga values within a series of data. Halimbawa po, yun nga po no, dun sa 21 to 30 na nagka-COVID, gaano karami ang admitted pa rin, gaano karami ang gumaling na, gaano karami ang deceased. So yun po, makikita natin yan dito sa ating stacked bar chart in just one glance. Okay po. Halimbawa, tinanong po tayo, ano kayang age group ang maraming namamatay, na maraming sinasawing palad pag nagka-COVID? So, pwede nating sabihin, ano kayang age group yung delikadong magka-COVID? Kasi maraming na hindi nakaka-survive, So, pwede nating i-conclude, ay, kapag 61 to 70, most likely ay hindi kayanin, O kaya naman pagka 71 to 80, most likely hindi kayanin. Bakit po? Sila yung makakapal yung red Yung the rest po ay hindi So yun po. Sa isang sulyap lamang po ng chart, maiintindihan na po natin kung ano pong data meron tayo without even looking at the data itself. Okay po, so wala po tayong data dito nung mismong naka-table o yung nasa Excel po. Pero naiintindihan na natin yung current scenario ng cases po ng COVID based on age group sa pamamagitan po ng graph na ito, However, so ito pong stacked bar at saka po stacked column chart, meron po itong drawbacks or merong reservations. Ano po? Kumbaga hindi po siya as effective as expected. Ano po yung mga drawbacks natin dito? These charts suffer from the same difficulties as pie charts because the human eye has difficulty perceiving small differences in areas. So yun po based on the studies of the experts po. So hindi po to basta haka-haka. Ito po ay result ng mga pag-aaral ng mga psychologists together with the data analysts, data scientists po. Ang tao daw po nahihirapan i-distinguish kung alin ang mas malaki at mas maliit dun po sa mga data na halos parehas lang. For example, ito pong 51 to 60. Pansinin po ninyo 51 to 60 at saka po 71 to 80. Ilan ang deceased? Sino ang mas malaki? Sino ang mas maraming namamatay? Yung po bang sa 51 to 60 o yung sa 71 to 80? Ano po? So kung titingnan po natin, parang ang hirap pong i-identify. Kasi parang magkasing laki po yung dalawa Magkasing laki po yung red portion po nila. So yun po ang concern kapag gumamit tayo ng stack column at saka po stack bar. Okay po, medyo magkakaroon po tayo ng difficulty on establishing differences between relative values po. So ano po yung alternative natin para po ma-address natin ito? Pwede po tayong gumamit ng tinatawag po nating clustered column chart or clustered bar chart. Okay po? So experts often recommend against the use of stacked column and stacked bar charts for more than a couple of quantitative variables in each category. So kung marami na daw po tayong quantitative variable na gustong ipakita, halimbawa po, yung katulad po nito, balik ko lang po ng konti, tatlo na po ang ating pong, actually, yun po ay, yes po, tatlo. Tatlo pong quantitative variable ang gusto nating ipakita dito. Ilan ang admitted, yun po ang una, ilan ang admitted. Pangalawa po, ilan ang recovered. Pangatlo, ilan ang deceased. So, tatlong variables na po ang gusto nating i-represent. Again, sabi daw po ng experts, kapag marami ka ng variable na gustong ipakita, hindi na applicable ang stacked column at saka stacked bar. Malilito ang babasa. Lalo po kapag colorblind pa po, medyo may difficulty po on distinguishing colors
ay yari na po, nalito na po sa pagbasa. Ano? So ang alternative daw po dyan ay gumawa po tayo ng tinatawag nating clustered column chart or clustered bar chart. So ano pong, ito po clustered column kasi patayo eh. Take note po kapag ka column, patayo. Pagka po bar, yun po yung horizontal. Ano? So this one po is a clustered column chart. So mapapansin po ninyo, yung 11 to 20, ito po yung admitted. Yung recovered ko po, yung green, yung deceased ko, red. So with that po, pinag-iwa-hiwalay ko sila, eh di mas madali po nating may interpret. Okay pa? So yan po yung clustered column chart or clustered bar chart. So case to case basis naman po yan. Minsan po, dalawang variable lang naman ang gusto mong i-represent, tapos nagtitipid ka sa space, edi pwede na po siguro yung stacked. Pero kapag ka 3 or more variables na po ang gusto mong ipakita, tapos hindi ka naman nagtitipid ng space sa dashboard mo, pwede ka naman po siguro maging generous, gawin mong clustered. Ano po? Para mas maging comprehensive. Okay po? So, yun po. Ngayon po, nabanggit natin yung dashboard. Basically po, kanina po no, na-mention natin, most common technique para po, most common output po ng ng descriptive, sorry po. Most common output ng descriptive analytics ay dashboard. So take note po, bago tayo makaakyat kay predictive at saka po kay prescriptive, dadaan tayo kay descriptive analytics. So descriptive, predictive, tapos po prescriptive. Ano? So lagi po tayong dadaan kay descriptive analytics. And again po, most common technique po na pwede po natin gawin to carry out descriptive analytics is to create a dashboard. Now the question is, how do we develop an effective dashboard? So first po, a data dashboard should provide timely summary information that are important to the user, and it should do so in a manner that informs rather than overwhelms its users. So kung gagawa po tayo ng dashboard, kailangan po relevant sa titingin yung data na pinapakita natin dyan. For example, gumawa po tayo ng dashboard about sa COVID cases. Tapos pinakita natin sa PNP chief, eh hindi naman po, kumbaga wala naman pong jurisdiction eh. Hindi naman po relevant kay PNP chief yung number of cases. Kumbaga hindi po part ng trabaho niya. Ano po? So yun po yung idea nito. Kailangan po yung ipapakita natin sa data dashboard ay relevant doon po sa titingin. Yun po ang unang principle on creating an effective data dashboard. And also, nabanggit din po dyan, kailangan po it informs rather than overwhelms. Ano po ibig sabihin nun? Huwag po nating lunurin sa graph o chart. Kung ano lang po yung vital, yun lang po ang gawan natin ng chart, yun lang po ang ipakita natin. Huwag pong masyadong marami. Okay po? Next po, a data dashboard should present all information as a single screen that a user can quickly scan to understand the current state of operation. So as much as possible, hindi na siya mag-scroll up, scroll down, lilipat sa ibang page and so on. Dapat po, single screen lang yan. Isang tingin lang, nandiyan na lahat. Ano po? Next po, the information displayed in the data dashboard should convey meaning to its user and be related to the decisions the user makes. So kailangan po kung ano po yung decision-making jurisdiction ng taong titingin, yung mga data po na relevant lang doon ang ipapakita mo. So balik po tayo sa example ko, PNP chief. So si PNP chief naman po ay hindi naman po siya yung tipong magde-decide na mag-lockdown ulit. O kaya naman po hindi naman po siya yung tipong magde-decide kung ilang bakuna ang bibilhin because hindi po part ng jurisdiction niya yon. So ibig po sabihin, COVID cases, gagawin mo ng dashboard, irrelevant po yun for the PNP chief. So dapat po, balik tayo dun sa bottom line, dapat relevant po doon sa taong titingin yun pong data na pinapakita po natin kay data dashboard. Okay po? Next po, a data dashboard should call attention to unusual measures that may require attention but not in an overwhelming way. Paano po yung tinatawag na call attention to unusual measure? So for example, bumababa na yung sales, pwede natin gawing color red. O kaya naman po, gumawa tayo ng chart regarding sa water level sa Marikina River. Pagka malapit na siya sa spilling point or overflow point, ano po? Pwede natin gawing color orange yung data. Ano po? So yan po yung principles of effective data dashboards. Okay po?
So aside from graphs, charts, pwede rin po tayong gumamit ng model to visualize our data. Ano po? So the model refers to a visual representation of information, both abstract and specific, that operates under a set of guidelines in order to efficiently arrange and convey a lot of information in a concise manner. So take note po, visual representation of information. So aside from charts or graphs, pwede rin po tayong mag-construct ng model. Ano? So ang mga model po, most likely, sila po yung mga diagram that also conveys information. Okay po? So ano-ano po yung mga purpose ng model? So first po, models are helpful to find gaps in information and to identify extraneous information. So kapag ka ang data po natin, ginawa natin ng model, most likely ay makikita po natin yung mga butas o yung mga data na hindi naman na kailangan. Okay po? Next po, when the correct models are applied, analysis becomes simple relative to analyzing the information in pure text form. And because of that, the models help visualize and summarize complex information. Okay po, so nagiging simple. Yung komplikado daw po na data mo, pag ginawan mo ng model, magiging simple na. So ano po yung mga example ng model? First po, yung pinaka-common sa ating lahat, organizational chart. So pansinin po ninyo, kung lahat po ng pangalan ng empleyado ay nilagay po natin sa isang papel, bulleted, tapos tinanong tayo, yung si Juan de la Cruz, sinong boss niyan? Ang hirap pong tingnan, ano? Pero kung naka-organizational chart yan, isang tingin lang natin, pag tinanong tayo, sinong boss ni taong ganito? Makikita na po natin agad base sa organizational chart po natin. So this one is an example of the so-called model po. Ano? So next po, we have the flow chart. So ito naman po ay common din sa mga government agencies. Ano po? Kapag yung pong mga parang nalimutan ko lang po yung tawag, ano, pero may mga nakapaskil po tayong mga signage doon. So for example, renewal of license sa LTO. Pupunta po tayo sa isang office ng LTO. Meron po doong chart, renewal of license, ano-anong mga processes na kailangan kong gawin, may flow chart po doon. So ibig po sabihin, yung chart po na yon o yung item po na yon, material na yon, was able to convey information successfully sa pamamagitan po ng flowchart. Yung po, no, may nag-PM po sa atin, citizen charter. So yun po, tama po, yun nga po yun. Nalimutan ko lang po yung term. Ano po? So yun, yung mga citizen charter po natin, nandiyan po, may mga flowchart po yan. So instead of naka-bulleted, ginawan po nila ng flowchart para mas madali pong maintindihan ng tao. Mas madali pong mako-convey ang information. Okay po? So next po, decision tree naman. So ang decision tree po ay common naman po to sa mga businesses na po, no? So yan po, pinapakita niyan kung ano-ano pong course of actions ang dapat i-take once na tayo po ay makaka-encounter ng certain occurrence. Okay po, yan yung decision tree. Okay po? So I think yun na po yung ating introduction to data analytics now. But before we end the discussion po, mag-iiwan lang po ako ng konting quote. Ano po? So this is according to Cliff Lerner. Ano po? You can't improve what you don't measure. Ano pong ibig sabihin nun? Minsan po magtataka tayo, ba't kaya nila sinusukat pa kung ano yung sinusukat pa nila yung performance rating ng government official. Ano po, sinusukat pa nila kung gaano kabilis yung sasakyan. Sinusukat pa po nila no kung gaano kabilis. Halimbawa po mag-a-apply ano. Sinusukat pa nila kung gaano kabilis mag-type ng Word yung tao sa Microsoft Word. So bakit po kaya kailangan sukatin? Because ito po yun. You cannot improve what you don't measure. Okay po? So I think that would be all po. Thank you very much po for your time. Thank you po for listening, and at this moment po, I open na po tayo for any questions. Thank you very much po. Alright, maraming pong salamat, Sir, Sir Maynard po for a informative discussion regarding data analytics. So before we proceed to the question and answer portion, so we'll be having po a short game po in our YouTube live. So yung ating mga participants po dito sa ating Zoom will be going to the breakout rooms po. So after po ng game natin, you'll be going to the main session na po. Okay? So wait for a minute po.
All right. So let's have now breakout session. So again po, we'll be having a game. So kaya po yung ating mga participants will be going to the breakout rooms po in a Zoom meeting. Right? So again po, this is for our participants who watch live in our YouTube po, YouTube. All right, so yan po. Sir Menay will do the questioning po sa ating participants in our YouTube live. Sir Menard. Okay po sir, allow me to share my screen again. Ano po? Wait lang po. So yan po, ito po ang ating first question. So what are the 4 classifications of data based on measurement scale po? Okay? So 'di ba po merong 4 classifications of data based on measurement scale and also based on how they are collected. Ano po? So ano yung 4 classifications of data based on measurement scale? So yun po sir. Alright, from our YouTube live po, you can answer po by chatting po yung correct answer in the live chat po natin. Again, yung kailangan po yung 4 na classification of data based on measurement scale. Alright, may sumasagot na ba? Okay. Alright. Meron na ba? Tignan natin kung tama. Alright. Alright, sir. Meron lang po akong papacheck po sa inyo. Okay po sir. If the answer is correct po. Okay, ito po ay galing sa isa pong ating participant from the YouTube live. Ayan po, correct po. All right, so we have a winner po from the YouTube live. It's Vincent Laran. I think he won the last webinar series po natin. So Mr. Vincent Laran, please email us in our official email, that is dict.quezon@gmail.com, in regards to your GCash number and your full name. Okay, again, it's your GCash number and your full name. So we have the first winner, that's Vincent Laranto. So yung pong answer po natin in the 4 classification of data based on measurement scale, ito po yung nominal, ordinal, ratio, and interval. All right. Let's go po for the next question. Okay po. For our second question po, what are the categorization of analytical methods and
model. So ito po ay tatlo. Ito po yung na-mention ko kanina. In some sources, apat po siya. Pero yung isa is under nung first. Ano po? So ano po yung tatlong yun? So yun po. Alright. Ano po kaya ang tatlong na to, tatlong categorical or categorization of analytical methods and models? So tatlo po siya. Ano kayong tatlo na ito? Sige po, bibigyan ko kayo ng clue. Starts with letter P, yung isa. Next po, yung second word. Second naman po is letter P and another letter P. Okay? Alright, so Sir Amenard, we have a winner na rin po in our YouTube live. So from Dean J. Lord Cadro. So these are descriptive analytics, predictive analytics, and prescriptive analytics. Tama po ba, Sir Menard? Yes po. That's correct po, sir. All right. So Dean J. Lord Cadro, please email us your GCash number and your full name to dict.quezon@gmail.com. All right? All right, for the last question po. Okay po. For our third and last question po, no? Para po sa ating game. Wait lang po. What are the classifications of data based on how they are collected and the type collected? So ito po yung another set of classifications of data. Ito po yung mga partner-partner. Ano? So ano po yung tatlo po ba yun or how many? Na magpa-partners po. Na classifications po of data based on how they are collected and the type collected. So ayun po. All right. So anyone po in a YouTube live may answer na po to the question of Sir Menard. All right. Okay. Okay. So sino po kaya sa ating participants or viewers po from our YouTube live? Again po, kompleto po dapat. So pag one lang po, isa lang po binigay niyo sa amin, we will not consider na yun po yung tamang sagot. Alright, so okay. So meron na ata. Okay, meron na ata sir na na tama in the YouTube live. Parang nag-take note sila, nag-take note talaga yung ating participants in our YouTube live. Yung una po na nakasagot is from Rafael Agipo. So yan. So Rafael or Rafael Agipo. Again, please please chat or please email us to dict.quezon@gmail.com from your GCash number and your full name po. Again, that's your GCash number and full name. So, yun po. Yun po yung ating winners for this afternoon. Again po, si Vincent Laran, Dean J. Lord Cadro, and Rapiel Agipo. Again, please email po to dict.quezon. Okay, ita-type ko po sa chat box sa YouTube live po natin ang
email address po kung saan po kayo magsasubmit ng inyong GCash number and your full name po. Right? And so congratulations po sa ating mga nanalo. And nga po paunahan po sa ating game for this session. So let's now go back to our question and answer. So our now breakup room will be now closed po. So our participants will be joining na us po for their question and answer po. Right? Right. So here po, let's have the question and answer. I'll just share my screen po, no? For our question and answer po. Yeah. So from our Zoom participant po, no? Zoom meeting participant po natin, Sir Menard. So may question po dito. This is from, let's check who is from Rene Destua. Sabi po niya, how do you know if that is a data or information? Okay po. Masasabi po natin na siya po ay data or information kapag yung data po natin kapag iiwan po natin siya na standalone, ano po, kumbaga siya lang, we cannot realize something from it. So yun po yung sample ng data. Whereas kapag ka information po, kapag ka nakita po natin siya at na-realize po natin siya or kumbaga po nag-sink in po sa atin yung kanya po nire-represent, we can come up into a certain decision afterwards. So yun po yung difference I think between data and information. Again po kapag ka data, kahit po napakaraming yan, hindi po tayo makapag-come up into a certain action relevant to those ay hindi po siya mako-consider as information. Data lang po yun. Pero kapag ka information po yan, again, pwede po tayong mag-take ng course of action base po doon po sa items na yun. So yun po yung, I think, a major difference between data and information po. All right, thank you, Sir Menard. So another from James Martinez. How can you say the sample collected is sufficient to represent the population? Okay po. I think yan po ay kasi po kung i-align po natin siya doon po sa mga surveys na kinakandak po ng mga survey bodies, separate concept or separate body of knowledge din po kasi yung selection po ng sample eh. Separate techniques po yun, meron pong separate yun nga po no, separate body of knowledge na kailangan pong sundin para po ma-make sure natin na yung sample po na ating pipiliin is sufficient. Ano po, so yung data po na mag-gather natin from those samples, so yun po yung covered ni data analytics. Pero po yung concepts po na kailangan po nating i-consider on selecting samples ay beyond na po siya data analytics. Palagay ko po makakasagot po niyan completely ay palagay ko statistician po. Ayun po. All right, thank you, Sir Menard. I think yes, for my point of view, I think it's the statistician who can actually identify because of there would be a number of percentage para sabihin na sufficient yung ating sample size in a population. So follow-up question, sir, no? What do you believe are the fundamentals, soft and hard skills needed as a data analytics professionals? Again po, what do you believe are the fundamentals, soft and hard skills needed as a data analytics professionals? I think po ang major characteristic po ng isang tao for him or her to be a successful data analyst, first po dapat we are very keen to detail. Ano po, for example, meron po tayong set of data, ginawan po natin siya ng visualization.
if we are very keen to detail, kumbaga po, madali po nating mapansin yung mga maliliit na detalye. Mapapansin po natin yung changes sa ating pong data, and with that, magbabago po yung course of analysis po natin. Kumbaga hindi po natin na disregard yung pong bawat changes na nangyayari sa data natin, and with that, we will be able to um, perform data analysis successfully. And also, palagay ko isa din po sa mga traits na meron dapat ang isang data analyst ay dapat alam din po niya, although hindi na po scope ng work po niya, pero dapat po meron din siyang background kung paano po i-check yung integrity ng data. Kumbaga po, yes, data integrity po, no? Kailangan po may ability din siya to check the integrity of data, because katulad po nung na-mention natin kanina, kung ang data po natin ay wala pong data integrity at the very first place, lahat po ng actions na ite-take natin afterwards ay wala na po, kumbaga po palyado na. That is because yung ingredient po natin, which is data, ay wala pong integrity. So yun po, at least meron po tayong siguro po initial or kahit po papaano ay konting skill on checking the integrity of data. So I think yun po yung starting point para po tayo ay maging successful data analyst. Alright, sir. Thank you po. Thank you, Sir Menard. No? So next po na question. What are the problems that a data analyst can encounter while performing data analysis? Again po, for your opinion, sir, no, what are the problems that a data analyst can encounter po while performing the data analysis? Okay po. Ang first problem po, I think, ay kapag yung atin pong data sources, kasi po when we are performing data analysis, most of the time po, hindi lang po tayo sa isang source lang nagfe-fetch ng data. So marami po tayong data sources at yun po ay ating kino-consolidate. Ngayon po, ang kadalasan pong problema na maaari pong ma-encounter ng isang data analyst, unang-una po, inconsistent data. So for example po, employee data, si employee 1, ang birthday po ni employee 1 dun sa database 1, January 1, 1991. Pero dito sa database 2, January 1, 1992. So nagkakaroon po ng inconsistency, and with that, ang atin pong mapoproduce na analysis ay hindi po ganun ka-accurate. So I think yun po yung una, yung inconsistency po sa data sources po natin. Pangalawa po, aside from the inconsistency, yun pong integrity ng data. Kasi po maaaring consistent yung data pero outdated. So yun din po yun din po yung maaaring ma-encounter na problem ng isang data analyst. Ginagawa niya po yung certain steps to analyze the data available, pero at the end of the day outdated po pala yun. So basically yung analysis na kanya mapoproduce can be considered outdated as well. So I think yun po yung dalawang major problems, yung inconsistency at saka po yung timeliness ng data na available po for analysis. Yun po. Alright, thank you, sir. Okay, so ito po. In data visualization, what type of plots would you use if you need to demonstrate relationship between variables or parameters? So in a data visualization, what type of plot would you use if you need to demonstrate po relationship between variables or parameters? Okay po, ang marami pong available, pero I think sa pananaw ko po, ang may basic po ay pwede po tayong gumamit nung pong scatter charts po natin. Okay po? Kasi po, I think kung marami po siyang variable na gustong i-represent, and then we will be trying to represent those multiple variables in a single chart, mawawala po yung essence ng information na gusto po nating i-represent. So, palagay ko po, if we are trying to demonstrate or to represent data with multiple variables, pwede po natin siyang i-represent with the use of a combination of different
charts, hindi lang po iisa lang. So may mga charts po tayo as discussed po that can represent 2 or up to 3 variables or parameters. Pero kapag ka masyado na pong marami ay hindi naman po masama or accepted din naman po no na tayo po ay gumamit ng combination of charts para po mapakita po natin sa ating audience yung multiple parameters po na yun. Ano po, katulad po nung sa dashboard, kaya po nauso yung concept po ng dashboard because there are cases po talaga na ang yung isa pong dataset have multiple variables at hindi po natin siya maipakikita using 2 or 3 charts. So combination of data visualizations po siya. So conforme po sa type of data na meron tayo. Yun po yung ating pagbabasehan kung ano pong klaseng data visualization ang ating pong gagamitin. Yun po. Okay, maraming salamat. It's from Maria Fatima Paloma. So what are the data analytics tool or software would you recommend for beginners? Thanks po. Again, from Maria Fatima Paloma. She asked po, what are the data analytics tool or software would you recommend for beginners? Thank you po. Thanks po. Okay po. For beginners po, I think, actually po, ito rin po ay naituturo na rin po no, sa ating pong college students. Pwede po tayong gumamit ng Tableau. So, ang Tableau po, meron siyang free version. So, pwede po natin pag-practicean siya. Ang Tableau po ay kaya po niya mag-perform ng data visualizations from various data sources. So, it can be an Excel file, CSV file, or SQL file. Ano po? So, kaya niya mag-perform ng data visualization from various data sources. So, Tableau po. So, aside from Tableau, dalawa po yung aking maire-recommend. Ano? So, aside from Tableau, we can also have Microsoft Power BI. Kaya lang po, may bayad po yata yung upgraded version niya. No? Tapos yung free version po yata ay limited lang po yung kaya natin ma-perform. But still, parehas po ng concept ni Tableau. Bali yung pong mga software na yon, ginagamit po sila primarily for data visualization. And na-discuss naman po natin kung gaano ka-vital si data visualization. Ano po? And with the help of those software, ay maaari po silang makatulong as we perform data analysis po. Thank you po. All right, from Keano Nayugayan. The participant asked po, can XAMPP, that's ZAMPP, MySQL, hold big data? Yun po. By experience po, I think yes. Depende po siya doon po sa server. Ano? Yun po ang aking point of view. Because naka-encounter na rin naman po tayo na yung isa pong database server ay SAMP po yung kanyang database backend. Yung pong web application is being hosted by SAMP. So kaya naman po siya. Ano po, manufacturing production data pa po yun. So imaginein po natin na ang production data per minute nagbabato po yan ng data sa database. Na-handle naman po siya nung software because the software was installed in a decent database server. So palagay ko po ay kaya naman po siya for as long as yung kanya pong hardware kung saan po naka-install si SAMP ay decent po to handle big data. Yun po. Alright. Another question from John Oliver Amuraw. Question, what platforms can we or that we can for a data analyst that non-tech people can work po? And what platforms that I think we can use for data analysts that the non-tech people can work po? Okay po. I think relevant po siya dun sa question kanina, no? Na kung ano daw pong software tool ang pwedeng gamitin for beginners. So isasuggest ko na lang po ulit yung Tableau tsaka Power BI. Siya po ay sabihin na po nating minimalistic. Ano po? And kung tayo po ay hindi naman talaga into technology po, no? Hindi po tayo into the IT field pero we want to try the field of data analysis. So pwede po 'yun, si Power BI at saka po si Tableau. So marami pa pong available software pero I think mas magagamay po natin yung mga sophisticated software if dadaan po tayo kay Tableau at saka kay Power BI. Ayun po. Thank you po.
Alright, thank you, sir. Sir, clarify ko lang, is a user-friendly software, yung pong Tableau? Yes po, opo. Alright, thank you po. This is from June Bird Kono. Aside being relevant, it is need creative in creating an effective data visualization. So, in your opinion, sir, aside from being relevant, it is need to become creative in creating an effective data visualization. Okay po. I think creativity po is also an ingredient on creating data visualizations po. Okay po. Kasi po, for example, tayo po yung nasa corporate na. Then we are tasked to create visualizations for a certain set of data. Ano po, in terms of aesthetics, medyo hindi naman po maganda siguro kung masyadong makulay. Kumbaga po, masakit sa mata. Meron po tayong term na masakit sa mata. Ano po? And yun po ay applicable din sa data visualization po. So dapat hindi po masakit sa mata yung pong atin pong visualization na ginagawa. Ano po? So hindi po sapat na tama po yung chart or graph na ginamit natin. Hindi po sapat na accurate yung data natin. So I think that's correct po. No? At some point, kailangan po medyo creative din tayo on creating data visualizations para po ma-prevent po natin yung mga concerns like masakit sa mata o kaya naman po na nalilito po si user dahil halos magka-tone yung dalawang kulay sa pie chart. So, yung mga ganun po. Pero, bottom line po is kaya naman po nating matutunan yung principles of creating an effective data visualization kahit po hindi tayo ganong ka-creative. Pero advantage po ng tao kung siya po ay creative. Ano po? So, yun po. Alright, thank you, Sir Maynard. Another question, how do you resolve big data? And that's from Rosamar Mateo, from our Zoom participant. Okay po. Depende po kung ano po yung phenomenon or phenomena na nag-occur. Ano po? So, meron po tayong apat. Ano? So, kapag in terms of volume po, basic way po to address that is to expand our storage. So, pwede po, marami pong paraan para po makapag-expand tayo ng storage. So, pwedeng mag-avail po tayo ng cloud, pwede pong hybrid, or pwedeng in-house. So, yun po, kapag ka-in-house, nandun lang sa office po natin yung mga database server natin. So, in terms of storage expansion, marami pa pong concept na dapat pag-usapan. Pero yun po yung basic kapag yung volume phenomenon na nag-occur. Kapag velocity phenomenon naman po, pwede rin nating i-migrate yung database natin from in-house, gawin nating cloud para po accessible siya sa lahat po ng area as long as may internet connection. Ano po? Kapag variety naman po, pwede po nating standardize yung pong data po natin. So what do you mean by standardize? May mga pagkakataon po na yung mga categorical data ay binibigyan po ng associated quantitative value para po uniform yung isang database. So for example, male at female po, may mga instances na ang male ginagawang 1, female ginagawang 2. So yun po, pwede po nating standardize yung data natin para po kahit papano ay maging uniform po siya. Pero palagay ko impossible naman po na maging uniform yun. Ano po? But still, malilesen po natin yung sinasabi nating data in many forms. And last po, kung ang phenomenon naman na nag-o-occur po ay yung veracity, so palagay ko po maaari nating ma-improve yung veracity ng data by developing robust computer systems. Kasi po ang data napasok sa computer system. So kung yung computer system po natin ay tumatanggap ng inconsistent or ng data na walang veracity or inaccurate data, ano po, halimbawa po age. Ang nilagay po ni user sa age ay nickname niya. Tapos po tinanggap ni system. O yun na po. Napasok na po ng inconsistent or ng data na walang integrity. Yun pong ating database. So in terms of veracity po, ang solution naman po natin dyan is to develop robust secured computer systems po. So depende po sa kung anong phenomenon po yung nag-o-occur. Ayun po. Maraming salamat, sir. I think last 3 questions na naman po from, Okay po. from our participants. So, question naman from the YouTube naman po, from our YouTube live viewers po, no? I would want to pursue actually data analytics. The UST is offering a scholarship under Sparta project. However, Google and IBM are also offering the course. Which do you think I should choose?
Thank you. Yan. So parang ano na to sir, parang humihingi siya ng ng recommendation from you. Okay po. I think po kung ako po yung nandun na pipili, ano po, parang ang sarap naman po, ang daming nag-o-offer. Pero kung ako po yung pipili, palagay ko po, IBM because, meron po ako po yung akin pong personal experience, may mga sources po ako na nababasa, mga libro, mga article po, na ang IBM po, siguro 1970s po if I'm not mistaken, nagpe-perform na po sila ng BI o ng business intelligence. And sinabi po, na-mention ko po kanina na si data analytics po is just one of the branches of business intelligence. Pero po si IBM, hindi lang po data analytics yung kanila pong na-conceptualize or na-perform na ever since, kundi po yung bigger picture which is BI. Ano po? So palagay ko po go for IBM po I think. Pero okay din naman po si Google since alam naman po natin si Google po is commonly used nowadays. So palagay ko po piliin po natin yung sponsor na hindi lang po basta magbibigay sa atin ng resources but also magbibigay po sa atin ng additional knowledge. Kumbaga po working knowledge. So yun po. Alright, maraming salamat sir. Alright, so another. Tingnan natin kung ito ay question. Okay, so okay po. So this is from the Martinez family viewer po, no. So hi sir, gusto ko lang sana mag-ask din. Ano po ang mabibigay niyong tip sa katulad ko na gusto magsimula and work ulit sa field ng project management and gusto ko maging data analyst? So again, parang recommendation ulit siya sir. So ulitin ko lang po. Hi sir, gusto ko lang po sana mag-ask din. Ano po ang mabibigay niyong tip or tips sa katulad ko na gusto magsimula and work ulit sa field ng project management and gusto ko maging data analyst? Okay po. In my opinion po, palagay ko if you're going to if you want to pursue project management po na role, medyo malawak po kasi sa project management. Siguro po in terms po of development of an IT project, i-align ko na lang po sa IT pero palagay ko applicable din naman po yung concept sa ibang fields of project management. But in terms of IT project management po, kapag tayo po ay magpo-proceed diyan, for us to be able to perform the role of a project manager, kailangan po aware tayo ng role ng iba pa pong member ng team. Ano po? And aware po tayo dun po sa buong flow ng project mula po sa requirements gathering hanggang sa monitoring. So marami po yun yung requirements gathering po, i-gather natin kung ano po yung mga relevant information pertaining to our project at doon na po magsisimula yung data analysis. Ano po? So anong project ang kailangan nating i-develop to address this concern? Tapos kapag na-conceptualize na yung solution po na yun, mag-go through sa development testing. Ang last step po ay monitoring. So i-monitor natin kung effective po ba yung project na yun. So again, data analysis pa rin po yun. I-monitor natin kung naging effective ba yung solution na ating in-implement. So basically po, going back po dun sa question, ano daw po yung dapat nating, kumbaga po, i-prioritize if we want to go or if we want to pursue project management. Palagay ko po, kabisaduhin or if not kabisaduhin, i-master po natin yung entire process ng project development. Depende po kung anong project po ba yun. But in terms of IT project development, pwede pong i-master natin yung SDLC, ganyan. I-master po natin yung mga role ng bawat tao na involved within the project po. So I think yun po yung vital. Thank you po. Alright, thank you po sir. Sir, okay lang last two na lang to from our YouTube live. Okay lang? Okay po, okay lang po. Alright, so this is from Sherwin Manisan. So how much statistics would a data analyst need po to be successful in this industry po? Again, how much statistics would a data analyst need po to be successful in this industry? Okay po. How much statistics, palagay ko po ang meaning po yata ay how much experience if I'm not mistaken. Palagay ko po, siguro po mga 5 years na straight na tayo po ay nagpe-perform ng data analysis.
ay mako-consider na po tayo as effective data analyst. Kasi po, katulad po ng discuss natin ano, so we have yung different types of data, we have different visualization techniques, we have different modeling techniques, data models, ano po, yung mga charts and graphs po natin. Kapag tayo po ay nagwo-work na as data analyst, yung mga ganun pong concept, parang uulit-ulitin lang po natin siya eh. Kumbaga wala naman pong bago, nagbabago lang po yung data na atin pong pinoproseso. Pero yung paraan po natin ng pagpaprocess ng data, pare-parehas lang po. Paulit-ulit lang po, no? So, palagay ko po, in my own opinion po, no, mga 5 years po siguro na tayo po ay straight na nagpe-perform ng data analysis ay mako-consider na po tayo as someone na effective po to be a data analyst. Ayun po. Alright, thank you Sir, Sir Menard. Last na po from our YouTube live viewers po. Does a data analyst required to learn a programming language? If yes, what kind of language would you recommend? That's from Jan Viray. Okay po. Sa akin po 'no, meron po tayong sa industry po, meron po tayong mga data analyst na hindi po IT inclined. Hindi po sila nagde-develop ng program. So, kung ang question po is it required para tayo po ay maging data analyst? Hindi po. Pero ang palagay ko pong required, dapat po ay maging familiar po tayo on how to use software tools that are being used in data analysis. For example, Tableau, yung mga ganun pong software, ano. So, dapat po maging literate po tayo na gamitin yung mga software na yun. But again po, hindi naman po required na tayo ay mag-develop ng software from scratch just to perform data analysis. Hindi po required, but if we are able or if we are able to program ano po to perform data analysis, advantage po 'yun. So kung hindi po tayo marunong, edi gamit na lang po tayo ng mga software na available and pwede po tayong makipag-coordinate with an IT staff or with a programmer at tutulungan po niya tayo ano po to develop the software. So pwede po bottom line po no, pwede tayong maging data analyst kahit po hindi tayo programmer. So yun po. Alright, maraming pong salamat, Sir Menard. So that's the end of our question and answer portion regarding the introduction on data analytics. So let's have the closing remarks po. No, I know na ano po na excited na kayong matapos po yung ating webinar. So please stay for a while po. Malapit na po tayo kung matapos. And please watch yung ating pong closing remarks to be given po by our officer in charge of the Technical Operation Division of the Luzon Cluster 2, Engineer Mario Antonio V. Ayay. Thank you, KJ, for the brief introduction. I would like to thank our partner institution, Batangas State University, JPLPC Malbar. Thank you, Engineer Erwin F. De Castro, Program Chair, IT, College of Informatics and Computing Sciences, the Luzon Cluster 2 Tech4ED team, our Regional Director, Rinaldo TC, for the support which made this possible. Good day to all of our participants who joined this webinar via Zoom meeting and watch via YouTube live. The ICT focuses on achieving 4 goals. One of the goals is an ICT empowered citizenry and workforce, which this webinar hope to achieve. This is the 8th webinar, I think, series that the Quezon Provincial Office spearheaded in response and support of the department's initiative to continue addressing a society without digital limits despite this pandemic. We hope that you have gained something in this webinar, which is entitled Introduction to Data Analytics, with our learned resource speaker, Mr. Menard M. Canoy. Sir? There will be more webinars to come, so stay update in our official Facebook accounts. And as we bring to a close, we once again thank you for allowing us to be here this day and hope that this activity has given you a much clearer understanding in collecting
and analyzing data in aid in your research or continuing studies. Having a knowledge and understanding on how to gather, process, cleansing, analyze, and manipulate data with the aim of discovering useful information, informing conclusions, and supporting decision making. We hope to see you again for our upcoming webinars. Have a blessed day. Mag-ingat po tayong lahat at maraming salamat po ulit. Thank you. All right, maraming salamat Engineer Mar Antonio Ayahay. So to proceed with our issuance of the certificate of recognition. So I'll just give first the citation: Republic of the Philippines Department of Information and Communications Technology. The certificate of recognition is given to Mr. Menard M. Canoy in grateful recognition of his invaluable support as a resource person during the webinar entitled Introduction to Data Analytics of the Technology Empowerment for Economic Development Program of the Department of Information and Communications Technology, Luzon Cluster 2. Given this 38th day of July 2021, later it will be signed by our Regional Director, Engineer Renaldo TC. Again, congratulations po, Sir Menard M. Canoy. So sa mga participants po dito sa Zoom meeting, let's have a virtual clap to Sir Menard Canoy. Thank you po, thank you po. All right. So again po, let's have these short reminders and guidelines po, no? So again, certificate will be provided to those who attended the full duration of the webinar. So kung mapapansin po ninyo, I never chat po yung ating webinar codes in the YouTube live because of the short reminder earlier po in our discussion po na I will not anymore chat po yung ating webinar codes po because of these guidelines and reminder na kailangan po umattend ng full duration ng webinar. And also, after completing or successfully fully attended the webinar, you should answer din po yung ating post-evaluation form. So in the post-evaluation form po, you'll be needing the 4 webinar codes. So these 4 webinar codes is a basis for us that you attended the full duration of the webinar. Okay? So yan po. And again, please answer your post-evaluation form based on the webinar discussion. And again, please be more specific in your answer. Again, irrelevant answer po in the post-evaluation form may lead to forfeit your e-certificate issuance. Again po, sa ating mga participant dito sa Zoom at sa mga viewers po natin sa YouTube Live, you will be uploaded po, no? Ito po, you will be uploaded po isang exercise. This is based on the discussion of Sir Menard po regarding po ito sa pagtama ng data visualization. Yung kanina pong discussion po niya, yung I think this is about the lima lang yung data pero naging 6 yung data, paano natin siya i-correct. So yan po yung magiging yung 10 tanong sa ating post-evaluation form. And again, that's 7 p.m. po. Again, please input your active email address, okay? And when filling out po yung post-evaluation form, again, sana po yung tama na email address because some of the email address po ay nagba-bounce back po sa amin. Again, the cutoff time is today at 7 p.m. Again, that's 7 p.m. po. Later this evening. So after po 7 p.m., we will be closing na po yung ating post-evaluation form. So after the post-evaluation form has been closed, you can now replay the live streaming po ng ating webinar entitled Introduction to Data Analytics. Again, please follow us on Facebook at Department of Information and Communications Technology at DICT Gov.ph, Department of Information and Communications Technology Luzon Cluster 2 at DICT.LC2, the DICT Quezon at DICT.Quezon, the Tech4ED program of Luzon Cluster 2 at Tech4ED.LC2. Again, this is now the last webinar code or the 4th webinar code ng hinihintay po natin. So I'll be giving you a minute or two to write down the 4th webinar code or screenshot the
webinar ko. So again po, I'll be giving you a 2-minute po for this time. All right, so that is our 4th webinar code. And for our post-evaluation form, so this is our post-evaluation form po, no? That's tinyurl.com/xj3wazzt. And we can actually scan the QR code that is presented po in your screen. So again po, it will be automatically directed po sa ating post-evaluation form once you scan the QR code na nakikita po ninyo sa inyong screen. Again, that is your post-evaluation form code, the link of the post-evaluation form. So I will chat po sa ating chat box yung ating pong post-evaluation form. Okay? So again po, maraming pong salamat sa mga umattend ng ating live streaming, anything po dito sa ating YouTube po. Maraming salamat po. Again, yung ating pong mga watcher po dyan, please do not share the webinar code as mentioned po kanina in this meeting to avoid po yung ating pong pagdi-disregard na po ng YouTube Live in the next webinar series. Again, maraming pong salamat sa ating pong sa ating mga viewers po and our participants so Zoom meeting. And sabi po ni BB King, the beautiful thing about learning is that no one can take it away from you. Again, maraming salamat sa ating webinar. Tapos na po ang ating webinar series for this afternoon. Again, mag-ingat po tayong lahat and Sir Maynard, maraming salamat po sa pag-join po sa hapon na ito. Again, thank you po sa ating lahat at ingat po tayo. Thank you po. Thank you po.